Kaya pwede kita idandawa, di board. Kore ka. Nabagarabiyo amin, gagayam kan kakabsat. Da kayo magdingdingeg, ito na ito'y umuna ang edisyon di programa nga Mga Gus and Friends. Dumani iti mayat. Mayat? Nakalive dito yan. Dumani iti mayat. Gara-gara na. Gara-gara. Ayan na nagitid ito mga Gus na rin. Napigsa unay di Faithful Love Guys, ka. Nay. Matitilig ang ano. Wait, ko pa si tayo. So, gara-gara. I-open ko yung may isang ako. I-open mo yung background na. I-open mo yung YouTube mo takwa. Masungbatam na gayag komento. Nay. Derek. Nasa biya si board eh. Lobat sa dito sa cellphone ko. Nay. Aumpay. Aumpay Aumpay. Ikaw pala yun. I-share mo pa lang di ba? I-share mo pa lang dati ko dyan. Ay, i-share mo niya. Jay mga go Republic. Central. Mga go Central. Mga go Central. Wala. Net. Kablawan mi amin nga dingdingeg kinagbubuya si dito nga kanito. Nang runa kadagiti kakailan mi sa di Cagayan. Kadagiti papagayam Da kami nga kamong ti mga gos. Mga go club. Kaya. Dito iti umunang edisyon ti Mga Gus and Friends dumani iti mayat. Ayos. Kaya. Sino nga dati umay nga kakadwatan ta? Padidan sa masurutan na di StreamYard. Padidan sa masurutan di StreamYard. Apay ka magpakita. Magpakita ta rupam. In-off ko, madi dati background na. Gira ka tayo ano niya tayo ka. Itindas nga ako. Ako ang gamin Eda. Okay. Makita lang yung basit book. Wala. Nyata siya shot mo. Dati nga programa po, dumani ti mayat kat pagraragsakan dagiti mga gos kan dagiti papagayam da. Kat mabalin tayo ti agdidinaniw, agkikinnanta ken kangronan na aginasing ko na kumang nagang kumot agtatagay. Pag iniliwan dagiti kamang ti mga club ken dagiti papagayam da. Kangronan na aginasing ko na kumang nagang kumot agtatagay. Cellphone mo ita? Cellphone mo? Well, mute kon. Nakamute Nagsaw ka nga ro pumalabra ka ta nala dati isat ko. Kanya ro awan ti isat ko. May dito po na. Bumasa na klata ti Daniwan. Iti lagip dai di Dexter Marine Fabito. Gumiliano, Cagayano, Manurat. Bumasa akman iti Dani kabagayan itatawan na kita kakadwa. Tatawan na ba
Yeah. Basak man dati Dani ni Data. Dexter Marin Fabito. Oo. Dati libro nga Anasaas. Okay. Yeah, wala. Dedikar mo kay Anasaas. Nya ako Dati Dani ni Dexter. Sige. Tata ko arod. Pauluan. Labad basak lang nga, di ka mo nga idani. Okay. Ang Ryan ka kita talaga nga dumadani. Taaya mo dati songs na. Sige. Wala, sige. Practice na pa lang. Awang pa ito viewers, practice. Baso iti tugaw. Tagayam latta iti basi, ti baso iti tugaw. May saka. Gapu kadi iti alyaw, idi ti kanal buong. Wenno iti amnesia, tinaywaras a papel. Asukat ti maysa nga aldaw arag o ti tiyan. Wenno gapu tabugbugtong ti tugaw. Lidukem manen itati kay ayom abasi. Ket suknuren ti gita na ti sibubukel abagim. Marugyan manen ti konsyerto iti uneg mo. Saan kan nga agmay maysa nga agkanta. Kadkadwaen da ka dagiti ramay mo. Ikan tayo kadi titunglab wen wingiwing. Ti inaldaw asegga dagiti tiyan. Kantain nyo kadi ti Elihia ti atong. Iti paraangan dagiti nangalaam iti bileg. Anyan. Agpagunggan kan iti awan sa miweng na nga aweng. Bayanak, bayanak. Idi sukmet ti basok inton bigat. Iti tugaw ti amin. Di mo kabukbukudan. Punwekto ti baso iti danum an asinan. Saan ko aginatang ti itagay ko? Inyawat dagiti adu an nakukutong nga ima. Kadwadak nga agkonsyerto dagiti linabsan. Kalpasan. Dayjay ti Dani day di Dexter Marin Fabito na inak imbasa. Very good. Salamat. Gure ka. Tumagayak pa ya. Bangking, papaapal ko. Na? Nagpapaapal ka man yan. Yung tatirtiram niya? Pero alam mo tayo, bugnay wine bakit? Lukata taying ko ano ka? Ang garay-garay ka ta, pagkumbit alam tayo, bugnay wine nga at ginseng na. Dalong neck ko nga dyan to eh. Wow. Ay, katagyaman tayo iti panangyablat ni Manager Derek Marcel F. Piabes iti dani ni Daddy Dexter Marin Fabito ti Pamplona, Cagayan. Kablawan tayo amin, nagiti dumdumngag ka nagbuybuya. I-open ko dati YouTube ko, nagkablaw. Baka nag-shoutout eh. Kawampay, nag-shoutout kasi na po Diyos. Duduwa kami pa ilang mga gos apo ta dagiti kakaduwa mi nga mga gos kat dagangay ti medyo tumaengan kat adumuteg agalan na po at agagal iti tumang at agagal iti sikat at agagal iti duri wen agad ang mabalinan da ano kasi ti bagbag awan daw nga men at nala ka nga makaturturog at na bambanog karaman namin ti panagtaang dagayay so nga kahit na nga sa wen duduam kini manager tata nakamiti ka anduran ka mga ghost ni Chairman Emeritus kat itinet nga gundaway kat madama ti biyahe da po ta nagturong da sa Jasbira nagpasina ti parientes da
Gurega. Gurega, alak ka yung libro ni RBI. Kasi. Wait. Nalakon natin bugnay wine nga kon eh. Wait, very Dagin good. siyang na. Wait. Ito nga gundaway Bugnay wine kat, pala. ito nga panagdidinaliw tayo kat dito man lang ito pag-alak kadagiti ibasa ka po dito Rabii siya nga gasot at witney ni Roy Vadil Aragon pablak ti Sanyata Publications babayan ti production ti Imnas and EY Publications so kung dito dyan nag-intro at introduction ni Apo Aurelio Sulber Agkawili dati may isang nga libro na ti Jeremida ti Kwagayam. Jeremida mi ti ang nato yun, introduction. Ipa-black na ito edi 2019. Nakita mo, nagpartak ti Kempo. Manipod ka dagiti tweet new na o nagitidandayo na iti Twitter. So, inurnong na kat ito ornong dagiti sang gusot at tweet new. May kumano makontrol mo dati music ta niya. Kasakmat ni bumasa. So, ito yung undaway. Babali mo mga kontrolan dito. Siya? Babali mo mga ikap-kapso dito. Pupusat ba siya? Anya, di player mo Di player mo pa yung kontrol. YouTube pa kati ng kuha ko na. Tira ako. Haan. Di ko nya dito nang i-play Ati main? Ini screen share ko lang. So, dito in-screen share mo ti ika. Di nagapon na. Wait. Iso ti ibabasit mo. Okay. Takas tama bali na dan. Okay, Rod. Okay. Dito nakbasahin ita kat napauluan iti tinagbati. Iti panungpalan ti lubong asino kadiya talaga kadata tinabati. Rik na no irikip mon ti tawa tadaytan ti sumimkat. Lagip akum kumpet iti iking tikidem abulan. Sumgar asalemsem iti tiltel iti punganay ti lubong anapabaro. Asino kadiya talaga kadata tinagbati. Diyos tagina dajay ti tweet ni Roy Vadil Aragon anapoluan iti tinagbati. Kaya bak ka kaganda. Nalagi sak mo ti sumublat man na gingga nang buong pot talaga ti libro. Gurata po malabrata pa. Kinapudno na nabayag dati nga plano ti grupo men at dati regular nga panagkikinumusta mi tahan lang nga JGC ket naganan finally kamodyanan na isayang cut mi mutlang yung dadya naira na iti medyo wrong timing ta medyo ado ti pa kami kuman nagiti kakadua upay kasta naka-start kami mit kini Bro Derek. Kita thank you kadagiti agbuybuya iti YouTube ken iti Facebook. Ito yung gundaway denggan tayo manen ti panangyablat ni Bro Derek iti sa Balipay Adanew. Dati man met Dani ni Tanod Jonathan di Toriser iti Hawaii iti nakibasa. Napauluan iti saan ang mabannog dagiti taga-inep.
Agbasak-basak latta dagiti lagip kadagiti kaltaang. Sumangbay da amang gantil kadagiti agrup-rupsan at tugot. Kutkuten dalatta tinalpaskon nga intanem a napalabas. Ngem iti tunggal panagkalmada agminar ti isem agsammaked ti uray iti pasamano dagiti darepdep amang padpadaan manen iti isasangbay. Addangudo dagiti pakada sadyay amaduktalan ti gambang a sapata nga inraked ti panagsubli ket gudasen ida ti lipat ket inton sumina ti kararwada agkatang-katang da kadagiti apagdarikmat arikna awan permanente apagdagusan da ay ayamen laing ida ti panakay daw as ngem saan ang mabannog dagiti lagip ipinta dalatta dayta kusapon aladawam adda kadi kayat da nga ipaawat wenno mensahe iti panagsublim pangaasim jak kayaten ti may redep iti ayat mo ngamin adda isunan ang mga atag iti rabiik nga iti naminsan ket impusing ti paliwaweng akari alpas. Ayos. Shout out Rockstar Clicks. Sumrek kagabi ng kumpad. Du, ah, Shout out sa 1 ah, million Direk. na nanonood dyan. Okay. Ay, kadagiti, Dudwa, ibo yata. dudwa kayo pet May pay lang kamangagwan. tay man link ti StreamYard ko na. Ito mo yung link na. Ito man. Gura. Link. Oh, link ka no, orange na yung board eh. Adi dyan, GC kumpad. Kata. Click yun lang data. And you're in. Kaya madinag parang. Diyan, Basahin ni Raquelito ta. Nagugwapo ti boses na ni Rockstar Okay. Clicks. Ito ni kumpad na eh. Kumpad yung mga. Sarabunta ka dagos ah. Tira mo. Adi ta. Okay. Pero, Tiro. nagpi-feedback. Kumpad. Oh, kamusta? Ay, ipakuha, Kumusta kumpad? ipamute mo tayo ko na. Cellphone mo kumpad, i-mute mo. I-mute. Well, I-mute mo. basa mo lang talaga dahil ko kan. Okay, na, magbasa ka kadagos. Sa katikak na ito background mo. Ayam, sakbay gayam nga tayo, damo gayam nga panagibasa tayo. Ayam mo tayo magbagi tayo ah. Kasi bro, kumpad, iyam mo muna tayo magbagay sa mutiraan tatani mo. Ayan. Ada ka na ni ko tayo, accept mo man ni ka. Accept mo man ni Rockstar. Ni Raquelito. Kita mi da backstage. Atan. Siyempre kayo. Dak, dito mo ba kung ano? Dan? Atan eh. Wala. Bumasa ang kumpad, Jomar. Madamdama na bumasa. Ni ko nga rod. Ni kumpad Raquelito nga rod. Ala, mang shot ka pa lang rod kumpad. Mang shot ka pa nga muna. Kanya ito dati tagtagay nyo. Tak dito baba ko na naman. Uy, bugnay wine with ginseng. At ikaw nyakad ko, beer na kiti ko. Taga Thailand. Dati bugnay wine ka produkto ti Sanchez Mira. Pagkitam niyo ko na, di tatak na tanong ko. Parang makalat tayo ti ads. Pagkitam niyo tatak na, bro. Bro. Pagkitam niyo tatak na Nikat. Naikat na tayo tatak na. May dubli-dubli mo lang iyal aliso milang ta. Dagin siyang na dati ko. Dagin siyang na dati bote. Ramramot. Iso nga iyal aliso milaeng. Nenta makita mo kita ramramot kita na yung tinted ni Ma'am Aurelia. Umay. Mamot ni Principal ito. Ito na pa naman yun. Adan eh.
Ni Ma'am Estepa, jay napanan mi jay kwa kada board. Jay napanan mi jay lakapan, jay farm, Estepa farm. Kumpad, ay damdan na ka na nga bumasa, da ka pa lang. YouTube ka talaga ti kwa. Ayan na dati anong tawag natin? Sa dati live chat na kuma. YouTube la. Mabalin mo sa amat nga ko kasano kumpad Rax. Ragi kasano Jay pag simultaneous na jay ko jay Facebook. Mabalin Hindi sa ko ko ka. makuha. Ito sumaro no. Tay agiddan ti Facebook kan ko. Facebook Oy. kan YouTube. Aka jay. Mabalin sa share no ka. Balik pa kami na Share. di so na basa na yan. Ay di pa na ba? Di pa na padas ko. Oh, sorry. Dagbibuyang may sa dito YouTube na eh. Dati ko dati cellphone ko. Naka-open. Ay, kinato cellphone ko Kape may samay. Ayun na. Dua ako ma. Open may basawan ng bugos deta may isang karo da. Baka buy-buyan ni kong patyaw day. Unsa buya. Ito lang ah. La. Nya orasyon ta kumpad Except ta Canada. 9:26, tibigat. Pero daw. Kapeng ka na pa nagtrabaho. Medyo nakabakasyon ti tao. Oh. So nga medyo dawayang nag-edit ng dagduma. Okay. Kung sumurat-surat. Agpapanawa mo agad yung mga ghost. Dito mag-submit. Kung ano, kay tayo man na. Ay, Malpasan. Masaplitan kayo, ano? Kapoy-kapoy kayo. Sapol ti bislak. Naidatan. Napampilagay nag-costume. Napampilagay nag-costume. So ti branding na kano din Uy. Tatakatikak na ito kung ano naman background mo. Hintay yung mamat. Denggan. Mabalin nga. Mabalin mo padakkalin ti kuan na day agbasa ko ka. Deta screen na. Purika. Spotlight. Apek siya, mate. When ito na. Hindi ko ni Raquelito ko ma. May madimag purika. Yan. I-explore mo Okay. lang. Tata. Jay. At itong Ano makita ta costume na. Rockstar Clicks. ang audio ng sama itong Hello ko naman. awan audio Awan. Awan ujong. Lohe. Awan. Lohe. awan di audio. Test. Kita ang mga Mike, nakamute. where are you? Mike, naman nakamute dito. Data siguro headset mo ti maday. Uy, nga nakasaksak nga ta. Baka madinod na headset na. Yung mangag ng samat, mangag mo kumbad. Magna kami, agko man natin ko, magsinyal ka man, agsinyas ka man. Katam data headset mo. Hindi. Uy. Padasan katam data headset mo. Ikaw, misulsul mo na siya at Uy, iwulwul mo.
Maday. Siguro, Madi na madanon. data headset ti katon na, baka maday. Maday nga makoti headset. Try mo mga katanda headset sa kumpad na ka. Ginatang mo siguro yung Shopee data. Ano na Ilasada mabasa ko man siguro. ng order. Hindi ko malasada ng order ma. Ano na mabasa. Ano na ma-detect data headset mo. Mangag kayo ko na na. Ababada jay buto-buto na. Ang mga pagawat. Ipadas mo katon data headset mo ngamin ha. Kautoy mo. Matik mabaliwan to default music ka. Abay. Abay, madi, kumpad. Made. Uksuta mo. So, itong data headset ka na data. Headset uksuta. Baka sa bali tukso to. Kung naman no, inala ni for dati link na tay. Di mo sumrag. Madamada siguro nga kang agbiyahe. Link ko na mo to tay. Wala, ikaw nang open na madam daw. Ay, open na ko. Baka link siguro YouTube ti. Nadangam Well, baka dati buyan dati link ti YouTube ti ano siguro i-share na. Well, kang stream yun. Siguro karotid ko kanya na. Ito YouTube. Lang. Kalikutin niya pala data. Saan ka man din kumpad na ito. Awan ti audio. Awa, anong kagunay? Ada ka na pa sa bali mic na naka-install. Data teriga na no. Mic test. Ito din. Sa pula ko. Medyo nalipatak namin. Dati. Ayun, settings na. So, ako. Mga sa bali pinakapano. Haman, iso ko at dami din, install ko, hindi nga inusar ko dyan, pag-livean nga may isa. Nagan na din. OBS ko na kami. Yung OBS. Kaya inikakti may isa nga, adapin yung kabil ko nga may isa nga camera gamin. Tapno may kabil ko pa dyan cellphone, tapno duwa nga camera ti usarag. So mati kabil na nga default ka dito StreamYard itay, yak makita dagtagay mo babati settings. Okay, may yan. Okay, wala. Ibaga mo muna ginagam mo, sakbay nga i-upload mo tayo tadani mo. Dito pang ibasa. Okay, so nimbag nga na ba yung aming kagayan kayo ng kabsat? Ini Rockstar Clicks. Rockstar Clicks na kataga na ka YouTube. Tayo may. Ibasa ak nga rin. Tidani man po dito yung libro ni Katano Droy Badil Aragon. Na bagi. Napauluan dito dani na iti agkan nak tiling iti pudot ken adu nga anos. Agkan nak tiling iti pudot ken adu nga anos. Ililuten nak iti seggar ti magaggagaran a bulan. Diram osam ti teltel ko kadagiti babasit nga apros. Kumutan nak iti arasaas ken adu a nakaibus. Atagen nak iti kabus. Sapsapuan nak iti linnaaw. Agkan nak tiling iti pudot ken adu nga anos. Ibinen nak iti bandos. Dinak itulok a makabulos. Tiliwen nak iti tunggal panagkaltaang tisardam. Diramosam ti teltel ko kadagiti babasit nga pros. Igawid taman ti layap. Puyutam ti lulunak iti rubrub. Dildilpatan nak ti kannag.
dinak biruken iti kasipngetan. Ag-agkan nak tilingit, iti pudot ken adu nga anos. Agaw awisen dagiti bulong, iti payapay nga agsusurot. Sagiden nak iti adu a kay kaysa, adu a pannalakan. Diram-osam ti teltel ko kadagiti babasit nga apros. Balkuten ta ti parbangon, iti adu a riing ken ungtod. Lalayan ta ti turog iti agpatnag, akay papanan. Ag-agkanak tilingit iti pudot ken adu nga anos. Diram-usam ti teltel ko kadagiti babasit nga apros. Okay? So, dayjay iti danim ni Roy V. Aragon. Nga manipod iti libro Ayos. nga Bagi. Okay. Bagi wano bagi. Kasla bagi met. Bagi. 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 Ken Pagbabagyan Bagi. tayo, kung na naman eh. Pagbabagyan tayo, kung na naman. Kung na, dedication na. Bagi ang ano. Iti bagi at the bagi. Tumira ka naman ni Kumpad Jumar. Wala Bata, aglam mo naman pala nga nag- bumasa, maring mabasa, medyo nakapsot ti mata no. Si Kamay, solo Kamay. Kasi sa kaspulan natin kan. High-tech nga antiparan. Sapol kan ti para yung ano sampai lang ti hanggang ti para ta awan ti gatang. Aja gamit ti uho ya. Lahat ta padasan tayo mamat ti mangibingay ti may sa adaning tayo. Nga nairaman iti libro ti Tagnawa ili. Kung jak malagip no kaano nga tawin dayto yan. Siguro ket second to the last nga libro ti Tagnawa. So naimbag nga rabi tayo amin na po dita Pilipinas. Dahil ti mamet ti dani po anapagluan iti palimed ti isem. Kunak may saka palimed ti isem ajak kabelan nga italek iti sabali a bibig. Siyak laing ti makatukod ken makabatok iti babasaem a bibig. Ken ti aray masadag ita bibig kas iti matnag alinnaaw iti lukong ti sabong santan nektar ti isem mo. Kunam may sakamit na palimed ti bibig ajak kabelan nga italek iti sabali nga isem. Si kalaing ti makaiboksil ken makaibugas iti diru wenno alsem wenno pait ti isem ko ken ti alikuno ti kandid kas iti alikuno ti allon nagpasag ti barukong talibagok ti bibig ko. Iket telang kamet iti sabong ti santan. Sisipen ta ti nektar. Iti panagalined ti nektar kadag ti barukong nagtapriak dagiti allon aganasaas kadagiti bibigta aglinnem nasta iti isem. Ngem uray data mismo dita maduktalan tinuneg a palimed dagiti bibig ken isem kalpasan a mapasag dagiti allon iti barukong. Ket kasla talat taklibangbang wen alimbubuyog agsubli-subli nga umagek-agek kadagiti sabong ti santan. Duktalen talatta data ang nakaital kan na. Dahil tati pakabuklan ti nanumuadani tayo anak pangwan iti palinog isem. Alaki agiin nisem tayo. Isulaing ti nabatbati nga gaming tayo ti taksid ti kinaadong rigrig at ti biyag. Wala. Tayo ta. Madimat niya StreamYard jot ko na ni board sa pulan na ti laptop. Apa yung atake? Okay mo Ay, di ko nga cellphone. Na? Apay madingat ati cellphone. Kada kami pinadala nagpasanjes ka na. Buya ka di YouTube. pwede share mo lang tayo link ti YouTube.
Shout out. Shout shout out ka na ni Sanyat. Shout out kini board. Mada mga agbibiyahe. Kiti friends. Kiti friends. Ayan na kiti friends tayo. Sino ka kiti friends yung mga gos? Mabalin Hello, ko friends. Na? cellphone. Mabalin eh. Mabalin board. I-copy na lang the link na DJ browser. Okay. Aji link. I-copy na. DJ browser. Nung niya ti browser mo susaran na. Kasi pinatas ko kasi suggestion na eh. So, pinatas ko nga yung ko ma-access. Kaya tayo baka kini mo yung board. Yung kata i-send ko GC tayo na GC ko ha. Basta na dyan parang kanyak nung kag-copy ka link. DJ ko, sak i-paste DJ browser ko. Copy link. Sama banji ko ha. Google ko lang. No Google na DJ browser Okay. na, di so pang-paste na. La. Ano yung manager? Sa pulak ni mabaling nga ibasa. Dati na eh. Basta noroy aragon ko eh. Oray no pindaam. Mabayan namin eh. Siya manin. Baro din. Sige. Bari ka. Ati pang sutil tayo kong na. Intun kwan pumanawan. Sutilin tayo man. Basol la. Di magparparang. Ano yung tanay ni Burden? Bari ka. Nakablawan tayo pa eh. Nay. Dakan. Anak, dito ka na. Say hi. Sabi mo, hi. Sanyata. Napigsa ka na sa boses ko eh. Anak. Kunin mo na isa doon tapos buksan mo. Meron pa isa doon. Shoutout. Ha? Shoutout kina Sir Winston Shoutout. Singon. Ay, kani, wa. Dani ti mayat. Mayat, tagdan. Mayat Wine. Dani. Tagdan. Na? Andun yung Ito yan, lagi tayo okay, master mga Doon ghost. sa pangalawang ano. Yung the right one, yan. Ramot nga sumrot na kita daddo mga gus nga minay. Sino tayo one? Absent ni Kumpadok. When ni kumpad pwede masuli ang nangatan. Ni Narglon. Baka di na maiturturog datay sursuratan ng NBA. Kachawan nyo. Kachawan nyo ngayon. Pura siyak, balik nga may palipas na day. Sinuregisar ko. Ito na eh. Narigriga Madama magbibiyahe na eh. Madama magbibiyahe ni Bord na eh. Okay. Bali na nga i-open mic lang ako man. O board. Okay. Kung mablao ka, i-open mo ta mic mo ta kung mablao ka. Ito na eh. Nasip nga. Well, kumablawak, kablawak, dagiti amin ng mga ko. Oo And na. da kayo amin, at da kami pa lang dito boundary tigataran in Alcala, ikay na siping. Ako. Nasapa pa ilang araw. Medyo nabayag pa, nasurok pa nga may sa oras. Nakpay nga datayo din jay SM Sanchez Mira. Okay, tuloy yun, tagdagagalata. Okay.
Na sigaron. Sige, ingat nga bro. Board. Sigaron pa lang bro. Direct. Op. Iti, Na. nagdanay manen. Okay. Pagsuluan ka mo ta. Ibasak mo mat datoy Gura ka patay ko dati. kay kesyo na nga danay ko dito. Medyo nababatitugaw ko ah. Kasi mo niya ito ya cellphone. Saan na yung laptop? Laptop. Ala, Kasi mo. sige, okay lang. Hindi Oo, kon beta okay. ko na. Iba ba, beta may Wala. sango pa na. Ayun, okay dito. Paano? Sila. Dito. Baka masapol ti baristol, adjustable. Kablaawak man amin nga agdingding nga kita. Shout out Mike kada Chris. di 3 milyon nga guybuyan. Yun na panibasa mat dito naputar ko adani idi may sa dekadan tinapalabas. Napukan na bayagan. Naputa si Degen ti si Degen ti Ay, German. natulis na ta. Natulis ka tayo ta. Saan? Kumeddel latta ti puloy. Saan ang kabailan abugawen ti agin inudo sa kinirog abagas iti saklot. Ti pumirpirak ti pudaw na alusa. Nga iding pidingpil iti agbit-tabittak a bibig. Yung saan nga aglunit ti sugat iti rikna ken ringat iti natikag a puso apadpadasen adayasan ti naanim at tarakitik ti lagip. Tunggal lidok iti kape, may pabulon ti napait a kinapudno. Bimmaawen ti ayat iti nagbaitanta. Sipud inulilam to'y tasa dito'y barukong ti laminen labos alamisaan. Kadag iti panawen ti lamiis kas ita ang mamaskwa ken agbaro atawen. Manen dagiti na tel ti puloy nasalimsem ngem agur urayak kastamet nga agur uray kanyak tay balatong a mapablad. Merry Christmas and Happy New Year advance inonaak ni Jose Marichanen. Agla man. Iba mo. Shout out. Para- Kini Para manajera. pamagayam ba yan? Shout out kini manajera Mercy Vergara Yabes. Katawa ya. Kano siya ata nung mapagkatawan pa lang. Para Christmas magayam ba yan? Baka na imbes ka shout out ka shut up. Shut up. Shut up. Shut up. Shut up. Okay. Tumira mo na yun. Okay. Nakilata, tanong ko, sakti para control lati ko, music. I-shout out. Ada sound ko lang man eh. Sige, Para muscle control. Okay. Shout out to Carmen Lay Senal. DJ kay Wala. Bangit. Kwarto. Naman dete. Yorkat. Pumili lang ito Daniel ni RBA. Ito yung medyo atitug. Mangibasa ko maabot ti dani mo kumpansipal. Ay, Okay. kamay lang tama lang kumpad. So, Okay. paliwan tayo dati. Kaya nasaas mo ta. Oh, Daniel ni Raquelito Senal. Napauluan iti Linnaaw kadagiti dawa na ikurit a letra. Esmak ti mangitukit ngem makaturog toy riknak. Ngem pilitek padasek sakbay a magsat ti linas.
Nupay kinatao kinadipen kinakawaw. Kas iti di matukitan apitak. Adun akalgaw ken nepnep tinangritor kadagitoy ramay. Sumikil amang bekkel, tel-tel tirungrong alapis. Indayunen tibain ken rurud, tigagar kumuruit nga SM. Orasyonak dagiti naan-anungan abalikas, adi agbalikas. Iti bekkel tirungrong alapis, napnuan namnama, namsek, nga singgad. Dagiti dawat ti arapaap nga agsapa. Tumrem dagiti linaaw ti mata ti agsapa. Toy agmatuon arik na. Imdengak kanta ti bilitsina, umukuok, mangriing na ilibay nga SM. Sa giden na puso ken kararwa, dagiti mapikon-pikon a numero ken letra. Obra maestra pa nagpitak kadagiti agbalikasen nakitikit iti papel ti biag. Agalikono ti isem a makaimatang kinapusaksak. Uray nuangin ti kayarigan, adda a madadaan, silmutak sirib, asimina idikalman a pananglipat. Samitek isem dagiti linnaaw iti pagbenditaan. Hostya ti dawa nga isakmol tinaindaklan akalikagom. Natungpalen, naikuriten ti maudi akapikon, Z. Kumar karabasa kon alumasod, sariked-ked kinadaeg alawag. Alinangeb ti kiraos ti buksit iti kalman. Itabek tinapay adawat ti SM, iti linnaaw ti agsapa. Aprosak ti pagilig isanen a buksit, ulibol. Dagiti letraan na pikon, na ikurit. Ay kadwa agungguna iti Abuan Valdez Awards for Ilocos Literature iti 2010. Kumunagong-guna dito iti ni Kumpad Derek. Grats. Title na dito bagi mon Kumpad Derek. Imanong Efren sa dayo di. Sagga. Congratulations. Ay paghabi mo di dia. Congratulations. Congrats. Ay, iti Pagkagabi mo damo ng- nga dani ko matidi nga salib ko nga impakat tama ko nga, basi ni- lagi din sursuro ni kumpad Di Joker RD kaya. di Hmm. Hmm. comments. Agdaniw ti Oh. mayat. Mayat ti Nag-comment agdaniw. Ay, dia. Ni ARD with Ko. Why? Hmm. Shout out to ARD. Comment. Apa dito comment na di YouTube dato niya. Parang dito eh. Wan ko Yeah. ba? YouTube. Di YouTube Wala. man lang ito. Antay maka-comment dito oy. No kayo mag-comment dito oy. Sa YouTube. I-open mo. No laptop ko mga open kalatat bali nga Nabasa mo lang dito yung ka. Oy. Hmm. Okay. Ngayon na datay mo na Dadi host. pangabak ko di kumpad di ko chat, ba. di private chat. Siguro kat ko no masunod Dati tayo may- ti arami din tayo. Let's say at may isang nga libro. Man pa lang kami nagiti libro nga rimrim mo nga kasla ko puro RBA poems niya siya. O no sumarsaro na kumagat puro naganayen kita ba? Dati ko pichay poems siya. Siguro ka ang mga alate ka dagiti din dali da. Well, mayat Tapos mat kadagitay kadahanan nga mananay ko di. Nagidi mo na nga Okay. mananay. Basa tayo ti Dani da. Siya. Okay. At the same time, makulkulate dagiti din dali da. Ay mas basa tayo makulkulate pa. Siyempre ipantay di may isang file. May isang folder. Magdinig ka nun ni Sir Winston eh. Ay. Tapos, Hmm. na ganun. Siyempre, mga gusto and friends ka ron eh. So, more on, siguro hanggang mga mapapalagay sa bali nga manlali. Siyempre, highlight dagiti ko dagiti kapag Cagayan. Uno, connected iti Cagayan. Lakas Bagarigan.
Baling guest tayo ni Mang Prodi. Either interview tayo sa kabasi tapos sa tayo mga ibasa ti dandan yun na. Ayun siya. Nya. Busy nga din unay ni Paya, Manong paya, Prode. Na? Busy nga din unay ni Manong Prode. Yan Oo, nga eh. nakarawa. Kasi baka kumagat, awan pa niya, so na. Basta tindahan yun nan. Tapos kan, kumailang kumablaw, no? At sa lutsun tayo niya na, great siya. Tapos Mabali mo ka. pumanawan. Tutuloy tayo man nga basahin niya kuan, lagi tindahan yun nan. Tapos jay. Yung lumalpas dati bakasyon na awan na kan. Dak makasali na kan. No rabi ko mati ko. Di Sabado mabalin. Mabalin mo. Sabado kami. Okay, may nagkamali ako na. Schedule ti Sabado. Hindi na Sabado. So, Biyernes Nagkama- mo dito eh. Biyernes nagkamali mo. ako kami din-announce. So nga, sorry. Okay. Basol ko apo. Ayun Ayan, section tulo- T. Ito Section naman T naman isang- tayo din. Wen, ito Section- naman section isang three, man. karabiti Sabado. Section T rimat nga inaramid lang ni Daddy Mang Johnny Hidalgo para kadagiti rirok. Para kadagiti kamalik. Basol ko apo. Sila section na yun eh. Basol ko apo. Kaya kumpadyo Mar, sikaw mo na. Sakto mong basa mo may isa. Sige. Dito ka dani nga manipod iti libro ni Ariel Tabag. Kada ito lang matikay kay sunang libro ti dani nga dakan kita dito. Jack na banon day di bagi na libro ni Tanod RBA. So, dito dani na kit napulwan iti asin. Magustok man dito nga dani ta napintas dito kinapudno nga ipakpakita na iparparipirit na dito. May papan ka na kitay butante, padang marigriga. Kat nagpintas man dito kinapudno nga i-share tayo ita rabii. Dito nga ti dani ni Apo Editor Ariel Tabag. Asin. Tunggal agrikab-rikab dagiti diding kinatep. Mangwaris kanilata. Asin suka bawang laya. Nupay amumi asakbaypay dumket kadagiti pudil da wenno konsensya marunaw ti asin ken balikas mi. Ket sutilen ti angin ako nam no akwerong. Ala parabor meten no kumtat ti benditado adanom kadagti barong ken diplomada ang ukda. Ket da kami ti agnunog iti libre nga agwa ti kura. Ket kas iti agsubli-subli apan nagdirpat ti daluyon kadagiti agdan mi nagsubli-subli kami ti simbaan tapno maparsyakan iti libre na bendisyon ti Diyosen. Tunggal batukek ti kaunggan ti baybay amang papaidam itan iti asin ken ikan. Jak masinunoon no sa dino iti playa wenno iti kadilyan. Wenno iti taaw nga tutulag dagiti syokoy ken bruka. Tapno maulit-ulit ti panaka riribok mi kadagiti dinamita, tyenso, payloader, helikopter, yate, barko, pajero, ken mahjong. Jak paawatan no kasano amagatang ti sensilyuda ti asin mi, ti karida ti kaamaan mi, pangtakup iti atet mi, ti tarpulin ang nasuratan iti naganda, ken mayyabay ti ladawan da iti pamilya sagrada. Kanayon asimulagat kami iti isem da, bayat ti panagsidani iti asin. Dahil pati pakabuklan ni Dani ni Tanod Ariel. At pinapalabas ng election kit mayan natog na unay dahito yung Daniw. Pudno nga adulat tati dagiti padang agsidsida iti asin nga nagbotos ka dagiti saan ko mga may parbang mabotosan.
So nga magustok na ito nga dani tamay dahil Thank you, Kupad. socio-political issue na. Thank you, thank you. Bumasak man mga rod. Ah. Pero, Well, dati nga dani yung kat natin naa daw iti uno manipod iti libro panangarakop iti ipus tilayap kinadungo pa adani Harimari di 2016. Tunggal tangadek ti Ariwanas. Tunggal tangadek ti Ariwanas, magkitak ti panagmaymay sam iti kasipngutan. Awanan saripda ti kupupum iti kanag iti anyaman nga ibuyat ti tangatang. Nodda ka kuma dito'y adiso, adag iti dapan mariknada ti angas, ti daga, dagiti dakulap, apupunda ti salumsem dagiti linaaw. Ipalagip ko akabailan nga idulo dagiti sabidong iti bagi. Kas iti panangidulo ti maladaga kadagiti pungtod ken sanaang anakunnot na iti barukong tinatirtiris nga ina. Uray no ita. Masapul nga ubom tinagpuspusan ti amin anapait ti lubong. Sagpaminsan, supringem ti buksit mo. Supringem ida adi mangikaskaso iti kayat mo. Sagpaminsan, bayam nga bagnos na ka dagiti bituen. Kaditoy sangkatulnak, abatog dagiti nagririmu karimat. Adda disso anawaya kang umangis, nga umaddang ang magikinibin. Diyos tagmina, dadya ti Daniel tayo. Nagtsara ni manager. Nagtsara ni manager niya. Nangregap. Dapat Nakaya ti nang may storbon. Inlaknan. Trangkanan. Minsan mo lang po Winston ti kwa. Accordion di ko na kami eh. Ni wala po Winston sa ti kwa, ti viewer Si tayo. Ojen. Ojen. Ojen lang singular. Ojen without S. Dapat inopen ko jay bangir nga para to nga laptop. Susaran ni bagat inopen ko jay. Buyaan na kami tani kung kunak nga magbayayayam ti ko. ML. Jay ML. Inopen ko lang jay laptop na. mayat ko man, dagiti ubing ko mati, pag daniw-daniwan tayo niya, pagbasahin tayo dani. Mayat matano ka, may kanda ti gundaweng agibasa iti dani. Napimpindas ko mapay. Lagi tayo mayat na may kanti gundaweng, lagi tayo dani para ubing as jay. So dati agibasa. Napadasa man da practice ak to man da player akan ni Dente. Pagbasa-basa aki da idi ni wangga. Pag na mabalbali kasi so nga. Data puro cellphone dami na. Kaya nga Ure na tao kay madi pa makabalbalikas kay lalakayan na tao. Kung nga rodora siya ng daduma ka mapigod mo tadila yung. Ni nag-comment ni kwa. Hello, Mare Chairman Lay. Dadya. Okay. Sige, kinig ko na. Nakikinig daw. Kinig sa akin ay kay. Rewatching ko na kaya nang so yun open nga laptop yung kumpad. Dapat tibangir dati ko. Nang-open yung cellphone ko. Ti cellphone ko nga may siya. Uy. Ay, shout out kinig ko gayam.
Shoutout kini Mang Ronel Pagibitan. Baka itiyan yaman nga, ayan, dinuto iti pagbayaanan to. Kaya na, Sabat kami nga na-share it Facebook dito. Ano da ko Wen, sumarsaron to Yeah. siguro, among nga may, najay, nakakonect dito StreamYard ko. Dati page mi kini bro Rene Boy, nga inuman. So nga, siguro, depende yung schedule. Ikatap ko Mabalik. sa najay page mi. Ano ka ba? Agnayong ka lang, mate. Agnayon lang. Wan, inayo mo lang ijay. No, yun natin pang stream am. Then to nag-stream ka, so lang ipindo mo. Jay Facebook mo nga aseng. Dito, YouTube. Dito mga Google Club. Dito FB page tayo. Ay, wait. Ang mga good friends. Amen. Dito. Tano apag-iso mga good friends eh. Plus, adapay Ah. marks na po. Makalako Okay, na wala. tayo. Pwede marks timang naggo ka na. Okay. Ay, kung magkita ko, adagiti ready nga konta ko, manager. Bro. Okay. So, pwede na ako na daman kita man yan. Wan siya. Ito na eh. Isuot ko Ano ta. ta mangiwa tayo to tiso. Ready sa o isuot Awan, ko dyan pa. Okay. Dete, Adi na, Santa eh, Teresita. nagustuhan ni- Dete, bado na eh. Ay, Santa? Santa Teresita, ito yung today, DJ. Di naman kami. Kaya? Po sana Kami all. Abay. nag-jets. Wanted Okay, shout out kini Bayaw Edison Dapat ka. Tobias. Sana all. Pinag-jets Shout na out kami yan dito. eh, Radio broadcasting. Apo Edison. Shout out. Anong Edison? Oh, shout. Masapol ti ko ano nga ron, masapol ti kagusanta. No, na. Ano? Ape. Baliksin nyo na siya ata. Baka nung shout out. Well, shut up. Mm. Shut up. Suro dyan. Shut out. Nay, at na kayo custom nyo. Dawa kasta, mayat no ka, mayat. Kaya, Tagayan ka. timing, Tagayan may FX to timing. gaya mito. nagkikita yung apex mo. Dati Dati na, namin isa di... tisa o iso ti Rupa na gusto ni Dr. Roderick Galam. Nag-comment ka dati post dati about ka dati ng programa tayo. Nakita nag-teaser tayo. Palakpakan Ayaw, man. gayong bado tayo di. Palakpakan man ni Palakpakan man. Dr. Galam. Dapat paltog. Abaw. Ay ke partugam no kano tumamad na kita bas-basa tayo. Meron na mabalikas ke. Palakpak Palto-paltogan man. Nay, yay. Nay, So, sa bali mo datan. sabali mo yan. Para erotic man datan. Ano bang erotic? Kaya naon, Para kung kopyak gaya pingas dyan yung. Dani 69 yung. Ano yan, damat ti Yung Rabi gaya mo- nga puro. Ay, May basa kayo kung Dani kapag sa 69 na. 69 na. Ay, Hindi na pa ninalan. awan kopyak kami ka dyan, Dani 69. lakad kami. Gaya. Ang takopyak ito eh. Yan na. Kurang arap, kapay ka sila. Dani mo, dumat din mo na. Pagtain palagit mo kumpad dito. Okay. Kurang arap. Pagka nakita, kiss ko na natin kami ka. Pwede tapang Rabi di ba? Dani 69. Wala. MT tukar mo ko mga tetay ko ana tetay sinala ni ko. Kasi ko, gora dito ko Katrina. ni okay Katrina, gora. Talaga mo ta. Gora. Nyami dito na yan. Ano title na din? I was careless whisper guys. Okay. Gora. Kaya danda. May basa na lang ti Dani ni Flox. Meron din po tayong speaker. Dani 69 na. Nagas mo tayo. Neta ka. Tiro. Sasabo. Pantayo na po iti. Abo. Nya tawag dito ko dito yun, bro. No ko sa. Main nya. Nya mo Ni na Derek dito. Derek. Talunan. Nya tawag na dito. Main. Kaya wag yun Jay Celis Kabalihan ti na. mapanupalop. Tawag na dito eh.
Kapan umalop kung nada sa ka. Ni Jesselyn nga nun. Main program kasi kasi. Main course. Main course. Main course. Namatay yung main course. Saka nadati Main course. awag na. Da sa bali. Sa bali. Madlaw ka na dito. Antay mo pa na eh. Huwag nga Lord. Hindi manager na muna na ito. Exciting part. Manager ko ba? The exciting part. Happy. Sa bali na. Camping. Sa bali. Camping ay exciting part eh. Anya rod. Showtime Para ang termin. Showtime. Showtime no ka? Kapantay nito showtime. Showtime nito. Sino bumasa? It's showtime. Wala naman Yan. ni Mr. DJ mo ba? Okay. Sino bumasa? Kung Ikaw ba, Jomar? nagmasa ni manager. Na manager, sige. Ay, wala no sikat ibumasa ko ba? Kami bagang Sige, tatay nga, ibasa mo Wala mangkita na mo pa kay. Ay, dyan ni vlogs ko na Ano nga mali mo sa pula na sa. O mo dani na to. Grega, mali mabiro ka na. Yan ang parte niya. Salak pa lang ako da. Eta. Ay, diyan ka muna mo. Oh, Ay, dati ito yung paborito na. Ibasak. Professor Dinad and Cortez. Dati man di talde paborito ng Dani Bulalo. Paborito na pa dati si Dain. Bulalo. When pagdayaan ta. Ito'y nasalemsem abigat. Bulalo tibara. Subwan ka, subwan nak tilasag. Kaldo anabara. Paginligupan ta si imnas. Saltwenta tipata. Pagranudan nanam imas. Patinayon bulalon ayat. And ayan. Daka mo no nasano ti pattern na dati ta inararamid da kung pa Jomar dati eh. Dani 69. Diyan mo no pataw ta. Pata. Kanya ti Hindi ko sa o pata. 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 Basta ko kasi mo ti ko, Ay, di pata. pata di bone marrow. Ito lang. Ay, wala. Bone marrow. Pata mga klaberya dati. Pata May mind klaberya game. naman. Ini. May med game na tinga ko nga background tayo tamang gusto nga rin eh. Hindi ko Wala, dati Pitbull Lab niya. Ito hindi ko tayo, background tayo. Diba? Kasano pattern na dati Dani 69 yung kumpad. Pero kung man sa Dani, Rukod na dati Okay. 6969. Tapos Umayat. Nga silabol. Sila ba? Oh my One, Kada two, kada three, kuha tayo, four. kada edition tayo. Well. Diba si tip 69. tayo, may pamanit ko, ti Dani yung. Bueno, Yeah. mayat ya. I-discuss Well, tayo ba si wala DJ ko? Sa mga rin Ate, sa dati elemento. 69. Sabay sa kuma. 6969 69. ano. Uray tindog kumpad dati mabalin lata. Basta 6969. Uy, mabalat ta. Basta 6. Babalang na gitu eh. Masurot na di pattern na. Basta Pangarigan 6969. ko may isang elemento ti Dani may tapor. Asjay. So, nya di ko pangarig. Well, lumayat matatapno makaadal na kita buybuya. Wen, tamno damo makakwa da mayawid da nya. Ito no Well, mamisan well, ki mayat mo kasi jay. At dati kada siguro mo maiba kalpasan ti may basa nga dani. At da nagsisinno blat tayo nga mangi-share. Wen. No discuss tayo ko mati tema na ke figures of speech. Wen. Kasi kumakanyak bagit ti metaphor ni kumpad Okay. itong Dapat- bagit simile kas jay. Ti misa pa nga ko nga pampano nga mayat nga iko ka dagiti manurat. Je retorika.
kasla no lalo no danim niya. At kami natin kasla literal lang pa ng isa o kinadada jay ko datin retorika ko nada sa bali nga kasla na indaniwan kung natay ko ma. Naindaniwan nga pa na Yan, ibasa. indaniwan nga pa ng baga iti may nga banag. Kas pangarigan ko mabisinak kasan nga ibaga iti na indaniwan nga banag daya nga wagas so jay mabisinak uno Well, mabisinak na Agkiraos Pagkaraos, tibuksit tibuksit. ko. way nagayos jay so dagi ti retorika sa bali nga panangyablat uno na indaniwan nga panangyablat yung narabaw pa lang na ko dahil dyan, nga, Wala, Narabaw pa narabaw lang. pa lang. Narabaw pa ilahin. So, dagayas jay. Ngayon, once nga imbagam na literal nga mabisinak, so di kung kuna tayo nga prosaic, sa pangprosa Prosa. nga wagas, Prosa. pangprosa nga Panagiyablat. panagablat. Katadaman pa kung kuna prose poetry, kas pangarigan, mabisinak, iti, kahit kung kanan, data pusom. Literal nga naindaniwan kasi so prose poetry kasi ayo kuno kahit kung kanon tibulan alon unag tibulan alas jay so tamno medyo makwatay siguro kasi nga bambanag mo niya Well, dahil no kasano ti panangiyablat, panangibalikas. Ti may nga literal nga kapanunutan iti naindaniwan nga agpang. wait Jay. so jay tanon tayo malilaw kayo makungkuna nga narrative poetry kin prose poetry kasi siguro narrative poetry ngamin kat kasi lagi istorya ka di ka di Well, more on epic kasi epic yung style mo no narrative no prose poetry prosaic Well, nga- istorya ka ng naindaniwan jay ano medyo ma-differentiate When nga, so dayati mayat nga ibasa ko ka. kan DJ narrative. DJ narrative ka, DJ damat narrative. lang ti, kuana damat lang ti rhyme na. Why? No prosaic, Find your domain. kasla pre-verse mo't lang. Reverse. Nag-istorya ka istoryanan mo olas jay. Dani yung istoryanan eh. Di rabi kaatag ko ti bulan, karami nga bulan ti baga ka. Bulan. Yung pagamamuan, Dito, dahi epic, epic. simurot dahi epic comic, klase ti narrative. narrative Poetry mo poetry. When. So, jay. Tapno, Bulan-bulan, anya ti sidsidam. Una naman. na jay, sakas jay. Bulan. Dahil ti, dani mo talaga da jay. Sidang araw ti bulan na yan. So, Dani parobing. Dani parobing. Dani parobing. Kaduan natin dani parobing. Bulan-bulan, anya you ti exaggerate. sidam. You exaggerate. Rhyme na. Exaggerate ka. Ngayon, Rhyme. masapol nga alam da jay ko masapol nga alam da jay ko ti ubing Imagination. Kasla, imagination. So nga medyo i-overwhelm mo isuna Jay. No istorya mo lang ka dagiti medyo gagangay nga bambanag. Medyo maboring. Yung nakigtutam, i-overwhelm mo. Jay. Hindi ko na ni Bro Derek. Nga pa, mga naji ko daddy. Mga naji bulan. Yun na. Ni. Bulan-bulan, Mayat- anya ti sidsidam. Nakutong ka idikalman. Nalukmeg. Nalukmeg kamit Kaya lang, nagsimple nga danoy pero nagkutong Yeah. di alman nga nalumag matitan. Wala dagas Yeah, na yeah, makita ng yeah. mga nabigatan dyan. Medyo Nakutong ka lang. Naunag nga pampanunutan dahil dyan nga Curious. balag. Curious na nga talaga. Well. So, tapno ko dagi agdeng katatay nga nga friends ti mga gos. Damat may awid da nga na malagsing nga malagsing nga natin pa nagbabasa tayo Dani. Damat may awid da nga oras sa
guide ano kaya na mo dumani. Kapanunutan. Mm. So, yan pay. Alimpatok. Dalimpatok kita. Eh, Kaya awa. limpatok yun. Awan Yeah. na limpatok ko nito eh. Awa. Bro. Adi dya babada kita ka. Adi dya babada kita kopya. Adi pesto. Siya ko ba dati daming 69 mo man tayo jumaba. Jumba. Ano na Sige, dati. sakta lang Wag ti ito. mga ibasay ti may nga Daniel 69. Ayun. So para kadagiti damo na ti makangeg iti dating format ti Dani. Ket way back 2012 sa. Dito hindi eh. 2015. Way back 2015. Naipablock na ito nga libro nga nakatipunan na iti Daniel 69. So dito yung Daniel 69 ket bali produkto mo ti medyo nasariwaw ka pa nagpampanunot tayo. Medyo nasutil nga pa nagpampanunot. Ket buklen ti siyam alinya ken adda ti rukod na nga 6969. Tapos DJ dua maudi nga dua nga linya bali dua nga 9 DJ. 9 syllables. So ti saritan tayo dito no pagsasaritan tayo ti rukod ket DJ syllables. So medyo di dua nga maudi nga linya ket siyam amin ti mangbukal kada DJ linya. Siyam nga syllable ti mangbukal kada DJ linya. Ken kinapudno na ti pakabuklan ti may nga Daniel 69 ket 69 met laeng nga syllables. So nga medyo nakarekrikot na ito nga format ti Daniel no kita iti forma na. So buklen ti Bale overall syllables well, 69. 69 nga syllables met laeng. So nga Daniel pinanaganan tayo ti Daniel 69 ta sa base ti pattern ng syllables nga 6969 69 syllables pa ti pakabuklan na. Ayun. Mayat. Nagkasiyagayan. Pati di total na. Ken saan nga simple dahil pattern na ya. Pakit de. No kitaan mo na laing. Nakasan mga ipalaon na gijay ko dyan ata. Gijay kapanunutan. At dalamin ti kasla mutual nga panaginlala ko magiging emotional nga aspeto de Dani. Kasla agayan ayat dati nga niya ko nga agsinsin mo badda sa lakas jay. Naging style na. Kaya dahil man ti may sanat nga Dani tayo nga napauwan iti burayok. Iti lunoy luyos batukan kaman a burayok. Iti agos pagos batukan nak alibnos litnok. Iti lunoy libnos imasen tatagdin natok pagos nunog luyos iti libnos marmes ti buok maalaw ta ti alimpatok. So kasdilaeng ti kaababana iti Daniel 69. Basit. Ngayon, nasa gitsit. Ano sa? Dahil sa why. Why? Basit. Ngayon makasukit. Ano Baka nga makasulat. makasukit na basit. Apay, Hindi na madi kami sa oras naka-attend ni Kumpad Jobert. Eh.
Ni? Daman Sino? rin ni Kumpadyo Bart, mangibasa kay mamatay, Dani Nick pa. Kumpadyo Bart, kumpadyon. Bueno, ni kumpadyon ko, ay ni Tano dyan ko ah. Dama Sa lagayan hospital, ti Sa hospital. Dani. Hospital. O, ibasa Dama man Dani kumpadyo 69 na. na gayad din eh. Dani ni kumpadyo Bird. Kaggo. Apo. Okay. Ani kumpadyon na eh. John siguro. Kaggo, ano. Wala. Sakto para kadagiti mga Pero- anggos. Kaggo. Dani ni Sir Rolando A. Seguro Jr. Kaggo in desarmo. Iti kayaw gargarit sardam. Kasman pagkurno. Nalailo kabus abulan. Injayam bibig mo. Sinubuan ka. Anyan ananam. Injayak bibig ko. Sinubuan nak. Anyan araman. Ket nagtig-ab ta. Naglang-lang. Alpas. Talaga, ang Diyan lang papagayan kababa niya, na nga tingnan. talaga. Ayun. 69 lang kami nga sila balls. Mayat ko man, dagiti talaga nga expert nga agibasa. With feelings nga ko na ni Inong Wilmer. Ayun, natay panagibasa ni Gob, iti Anay. Anay. Ape asa deglati. Ayan ni Maki dita ni kumpad Ariel. Kumanawak bait pa na naman eh. Ayo, siniglas ko baka di J. Roar. Sagmamano kay nga dani dita idi kumpad Jomar. Dita 69. sa kapulong sa hindi nga mamat nakakondili dito dumat sa kapulong. Nakakwanta idi mo te. Yak pa na sa ako di kita eh. Basta yun. Edit. Mayat-mat yung sorsorwan dato eh. Dita 69. Dita na- gamit dita mabasi- una na basaan ni Deji. Basaan ni Deji pa kauna na Deji explanation di pa na pakailang na wag mo dami system. Yun yung radyo feedback. Diyak man na mo nung niya Deji. Baka dito ko. Kadahaming na. Tadahaming na dito ko sa ato. Dito V8. Tinalawan. Deta. In saksak po kami. Pwede. Baka global, agalob-lobat. Kung ano. The feedback na nga ron. Loko man. Pangagaya. Mga abak pa yan ni Kumpad Joberty Kubla din natin Kubla madik nga nadanaw din. Kobla. Sumat ni nagdamdamwam hindi na takangan na kisang salita. Ano na, gana. Kubla. Yung meaning na, yung koblay din. Abay lang ti Constancia V. Abay. Lansangan Literary Awards. Ay, Constancio. Yung magdaday di ititanda kanya kiling ko ni Jobert. Datay ka Sa Linong. Eh, sa Linong, wen. Wen sa Linong Newsletter. wen. Newsletter na di Nagsusurat ni Kumpad Jede. Lansangan. Eh, dito ni Makin. Watching, kanan Makin. Alala. Shout out, La pagbasahin Maki. niyo rin ni Magyo. Shout out Magyo. Maki, ganot pise. Bumasa ka man bro. Pababog ka ba? Ni. Nagkadsama tayo. Wala Napangin pa dance dati.
Das na. Nabingin Ay, ba natin? nagsarding o yan. Ate banawag ni kwa? Maki. Banawag ni Maki ni DSB kini Mang Big Mm. Palkong. Mayat sa nga ipandeto Ni watching ko na ni Maki. Kung nga ron, watching dati na. comment ni Apo Winston. Mayat dati comment na yan. Dati agdani yung timayat. Mayat Oy. agdani. Ipindot Ito. mo, kumpad. Oo. Ito. Ito. Ah. O, deta. Then, Kawin dati kung mapilang kastiko na gito ya. Mayat deta, mayat. Kita na eh. i-highlight ko. Ito pala, Highlight ito pala, talaga. highlight tayo. Okay. Mm. Deta ti kamayatan nga komento tatta. Okay. Oh, adang arte ko na premyo na. Dapat idol-dolin ni ARD ka. Hindi nang sama pa eh. Kuha kami. Kaya mo, deta, kuha na na panang niya, blat na ta. Okay. Kasla style Daniel Desperos. Gitu ka sa tipo Okay. Agpada pa itirukod. Agpada pa irukod na. Wala. Wala ta nakulaan, baliktad lang. Right. Nalagip ko man neta, Nakametro. baliktad niya nga. Deta. Baliktaran nga rada. Baliktaran. Okay. No, dani yung 69 tata. Yan, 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 explain ni kumpad, Jobert, Jaway, pwede ka. Wala ka naibos sa tibir ko. Wala malak ti Brandy. Pau. Ang shot kami mo tatayangam ko ah. Chinken, ano naman kaya, lime juice, ano naman. Sudutan na matay. Mabaling ka Kaya kuhan nga mabaling ka i-float tayo ti kuhan tapno ang TV sinanudadan ati kuhan ati libro tayo. Wala. Hindi Okay. pa Baba, hindi. wala tayo. Ilipas mo di kaya ko ah. Tagi urayan ti imbit ang tuloy hiya dagiti abawa sarita ken dadmo pay manipod ti mga club na nya pa di nayon na dayay. I-explain tayo ti imbit, ano ko ah. Well, imbit kasla yak pinapalabsan na di ko eh. Yeah. Dentro nga nabalabala ni kumpad eh. Intro da J libro. Kasta ko na nakati makikita ka da jagad kasla ko eh. Anything short. Tay imbita sarita, imbita daniw, imbita nobela. Basta pag-beat. Kasla na din nagsasaritaan tayo Beat. lang din dyan. Hindi Well, anything that is short, concise, nga sinurat. Kahit mabalin nga awagan tayo. Kapasama. Imbit. So kasla imbit equals dagli kasla kasi pag ideya. Exactly, why? So dagli imbit. Dagli plus fiction. No, uy. Tadi dagli kat adda dagli nga fiction, adda dagli nga essay, adda dagli nga kasla yung dagli ni Daddy Mang Ray. Basta komentary nga naindaniwan nga dagli. Dagli ko na J. Louie ide. So bali man day dagli ni ko ni Abdon Balde. Uy, sa bali mo dagli da. Ang baba, talaga. Ababa nga talaga dagli day. Bauso dakin ni Eros Atalia, dagli plus fiction nga dagli. O ni Eros Ni- at talit ni nababasa. Diba? Ni Abdon Balde kat kasla dadaanin nguna na pa eh. Dagli tig 100 words. Si Ang sa intindi ni Mang Fidel na kayo. Dagli kasi dagiti ababa nga sarita lang nga Tagalog. Dagiti mo dagli ni Mark Angeles kat more on pros poetry.
Nagidagli na. Ang short stories. Dalaw ko na nga ako eh. The Elementary Poetry. Nagigay ko na. Piyesa na. So, loose dahil ko na dahil ko eh. Daglikin imbit. Ako mo. Ti medyo asidag iti ko plus fiction dahil sa gilap. Kapag gilap nga sarita kalakas di eh. So, Mga flash. okay, kasi nakapokus jay sarita nga flash da jay. Idinto nga while da jay kwa da jay imbit. Medyo anything short nga akda. Sa la specific ti sakop na sila ko madyo imbit nga sarita, As jay. imbit nga daniw. Imbit. Hindi mo lang nga ma-distinguish noan yang imbiit na jay. Baba, ayan. So, na alam na natin ang gundaway na tanong kasla pressure pa katatay mo nga na nabayagan nga since 2011, 2012. Nga 2011 siya. 2011 sa baile. 11 years nga plano tayo ni kat barbareng. May banag madlangan. Hindi mabiit. Tarang no dito tayo magilapan. Magilaban. Yung gusto nyo rumor no ka. Kano nga ta? DJ anniversary tayo kuma. Kasi kanyo October. ti anniversary ti mga club. October. October birthday ni RB. 31. Birthday ni RB, di ba? Birthday ni RBA. Birthday ni RB. Anniversary ti mga club. Targeted tayo Una, kaya Yan alay jay. Kayang-kaya gospel lang. Sige. Pero tuman. Ano? Da pala oras nga pag-revisar. Mano mo na Puno pinagrami sa bakitan Mano mo yun sa ganang imbitin eh. Adumot na dyan. Wan nga mapalin na tayo garami Ano yung ka lima? mapili nulat na dyan kwa. May met ko man no ka sa 5 tayo kas jay ti minimum. Upat kanya ko na yung nagtupay ti ko Upat nga Ado mo dagi din na aramid mo di manager o kagaman dagi jay ko iday. Imbit mo. Jak malagi pa kaya di na kay kabila gamin na gini nagarami dakto sa bali siguro pag-practice man. Naggagat ka idi eh. Baring no idi. Dan sa pedatay napanidjay capacity nga ko. When And it's kapag about next capacity stages mabalong na. malata dayay. Nagbayad ti 45. Wawan. Yung daya gamin di nagaming istorya day jay na ya. Isistorya. Isistorya te inuman gamin dayay. Sa bagay, may istorya bartet gabi yan. Yung talaga ko daya ta capacity nga ron di tugigaraw talaga nga kasi pa nagsingsingir da gamin iti. Rekat Kasi tugigaraw city capacity. Alright ha. Ay haan tatan, double pay kasi tatan. Awan capacity, double pay. Uso tatan. Nga madamot lang talaga tayo ko nasusungkot Okay lang nga, hindi kaya dapat limugang ka, agbayad ka lang talaga regular fare. wala. Boy, nagdada kasi yan. Yung siyempre si kamot nga Ano kalatang mangrit na ano, adayo una iti na parang. Di rason da kami no ka dahil pa nagsubli Hindi. da awan nilo kami kung kunada mo. Nadamo di kita Hindi, giuray, aguray da, yuray ko. Yuray tayo biit. sa bagay may lahat na yung iraman tayo tapno slaman lang lagi ko The variety na. Ay. Dapang rayaw na mo kabasi no Pasak katigil pala kasi niya. Dati story ti barter. trailer ay tanga
Ayun. So, Tano, kompleto mo lang ko na. medyo nangayatak mo dahil kwan, dahil saritan mo dahil ni pukol kada purang kinipingas. Istorya ti Bartek, sarita ti Oy. Bartek. Mm. At Oy. least at dati kasi Nagano, yung naganan entertainment. rekado na dahil libro tayo. Mm. Wala tanuhan nga may siya nga di ba glalaok mo ti dapat nga kuha tayong istorya kay ang mga nagpapada ti panagraman ako nada. Lalukot ang tolohiya eh. So nga Mm. maka Hindi expect. Napela nga mang kabasit nga dyan mang templa ka dati dagiti invite ko nga seryoso. Ti common denominator tayo kada jikit ko eh. Short fiction, short work, short akda. Then yan, amin orenyang tema mo din, di mabali mo din tanjayin. One. Mm. Hmm. Napamati Titanic, hindi ko na yun. Yung Titanic eh. Delikadong samot. Saxophone eh. Saxophone. Na shot. Titanic pa yung title na dito. Apa, one di ba kumpad rock? Awaran ko pa, no, medyo, nang shot kami tayo kami ni Jay, Kwarwar. Kanyag ng kape. Kawan pa yung Kita ko teacher ni, bakit ka, nagayab da, nagpa-shot dati, gin con, ano na yan, lime juice mo, tirada da mo. Pomelo. Apo, lime juice. Hindi, lime Style juice. Gilbis mo na. Lime. O, ngasla Gilbis. Gilbis nga rin, may kikan di lime juice lang ito eh. At da grupo da kumpad Jomar eh. Dariliyon da kada Daniel Esperos kin Joel Manuel. Nakita nga uminom. Kanya. Andaw uminom. Check mo ka hambat, uminumak magbase. Aya, so. Uminumak Kaya kada DLN kada JBM. Yung hanga dati talaga mabarte ka. Sa ano duma ka talaga, masobra, duma. Siya Bagkit ito, pila balay. Wait, same. Ngawan, ati kanya magat, hamang nga tama sobran ng dati ko Gila na makikita nga mainom. Kasla, Maganasan. Maalis ka. Uy. Nanawaan na ardo ka, di ba? Deta, emperador mo. Basi man nagyan na. Kaslan no, dapel lang kaming, kaslang wet pe lang. Aglalog, bibuyan ako kumamot ti basketball. Siguro din. Tagay ka. Kaya pa kanyang oras oras. Ay, deta lang. Rabilan ka kanya. No, agsapa na siguro. Tagsapa kami kat maroon danom ti tira. No ko ti bigbigat eh. Nati pang merienda ko man ti bigbigatan. Bali na. Kaya mo. Wala na ako ti sir. Andiyan mo, no? Kita bundag tadalam mo. Amay, tada yung araw kung mga kwang, kung mga agsubsobra. Ano na, kasano da kita pending libron, no? Malata. Kaya lata. Sayang, no? Hanggang may tuloy na ganyan. Man. Drink wine to double your mind. So nga, masapol nga drink moderately. Drink moderately. Moderecho. Hanggang moderecho. Drink nga derecho. Wala na. Find the door. Napayag. Sa dati, panaginom nga, diyak mo tilubong kon. Awan sa, diyak malagipan, o kaan na dinaudi. Controlled. Baka itapay laing. Manen. Awan. Di pa kasi, ano ka, dati agtipon nga talaga, taglaok, paglaok, di ba yun? Di na kasi, di balay di, last year, nagpapobra na. Gin, di kurso na dada, di wan ka,
pala dati Red Horse apo madi. Mm. Mayat pala sir nang idi kwang pagindana kong kamadi. Mm. Dadakas jeng amin eh pa nagtipon. So, dapat talaga moderately lang talaga. Uy. Madimot mo ka no, habang sursurat ka kumangit, tagtagay mo kumpadrak. Madima Oo, makaturo may- ka ano ka. Marigat, Madi. uy. Mapakaturo Kape. ka ano ka. Kape nga Uy, talaga. alam mo, May kape pwede kape. kape ti partner ti pa nagskurat. May turog kung Ah, amin no kano dete may ima sa Edgar kuti uminom may Ang turog. nga rati ko awan nakaalakin ni Edgar Allan po. Kara. Mm. Baka Edgar Allan Mompo nga rod no Apa na kasta. Maturog. Kape no kahit ko nga talaga ti ko ka kape na konta. Kape. Obra na. Mm. Kaya dati Numang siya lamang po ka na sa turog. nasamit. Pagpanda ka na alasam deta bugna eh. Daliwan Amot yung na medyo madlaw ka na samit siya baka makapadiabetes sama dati. Daliwan na bayat nga gininom ka niya dahil mapampanunot mo na gininom ka dyan. Kaya penapadas de ya. Kuha kami. May isa ka nang dadal kita kan dagiti nakadado nga makikita dito online. Kita mabuybuya ke may dagal ka may. So pa ano dumang ka so la obra ko na agbibuyan. So masapol ti control ka nga talaga ya. Uy. Oy, Mm. kala dete Disiplina ang di bagin. So nga masapol siguro ti ko agaramid tayo ti schedule. Ito taramindak na bigat. maya mo no. Masapol nga ko, talaga disiplina Apay ta bagi. ni isu man na kasing ububran namin dagi na Ne. multitasker ko naman. Kumpadas na. Siga. Multitasker. Ate, pag inilalak ka- Netflix. Yan, lagi. Ti pag ginilak Bro, ko, ginom. ti pag ginilak agpost di ko, di page ko. No, agsasaro no ti post kong gad ko, naka-relax na ko. Pawo. Awanan kanya Awa- ka dahil hindi page nga pwede kaya na-restrict. Kitak tumanggayan no na lift dahil ko restriction nan. Nya nga page. Ay apay ka. Nya nga page ko ad. Ay na-restrict pwede dyan? Dahil apay. Ada violation na? Una nairaman kasi dyan nagapon na dyan naka-restrict. Eh ko impose ko hindi nga memes nga ag cellphone nga rin itlog na. Di dyan. Cellphone. Okay. Jadi mo kanya ka dahil ko. Kasi dyan nga ko permi nga ma-restrict. Di Dito Dahil permi kanya nga mo makita kada yan. na ag sasauti. Jadi ang ako kini kumpadyo Mar, Laan dahil naka-restrict na eh. Bariling ka naman Oo. kami. Uy. Napektaran Oray tuloy joke. Dito yung personal Inipanom account ko ko ma. eh. Kung kuma. Diyan mo naman eh. Napektaran. Napektaran na ta. Iso nga pinag-activate ko dati may isang account ko. Ta masabon nga live na di ko ay Union May. Anak makapag-live. Inactivate ko dati may isang account ko na. One. Na-stricto nga, ito Stick ko nga ako, nauna yung yung konteksto. Why? Next Well, na-stricto nga na dagitay trolls. Dagitay trolls nga talagan. Ano nga maati pa. Uy. Dagitay ka bully. Amo Bullying dansa. tayo, bubranda lagi yung wala. Dadangamin ko eh. Dadangamin di kay detay ko words nga i-restrict lang kami.
Kada Mm. pictures, images nga kuha siguro. AI. Na lang sila ka DJ ko ma. DJ Sampay na kita. Baril. No, kuha siguro. AI tag ko namin. So nga ron, kuha ka sila ka det. Sila dati StreamYard no kamad dati madi nga comment dito ni mabalim nga restri kan. DJ amo kaya nga makita nga words dito yung comments. Wag live ka, mabalin. Mm. Yung mag-usar kat sa bali nga app namin si DJ Nightbot. Kita pada siya nga pagsawsawan DJ, words di kaya. kwenta ti Ilocano ke hanggang ma-restrict. Ya, na Ilocano ti Kasi depende ka DJ ko. DJ keywords nga nakikabil. Nang rugi gayan ti pasnana na ya. Poet ta, ti first night. Ay tatagay. Kano? Sila da Nasama poetry na- night. Da poetry night. Anda nag-live. Poetry night awan ti live dang Face to face mo day jaya. yung nag-poetry reading datang arabi. Ape naka face to face da ka di ka. Face to face. Face to face ngum adda kwa. Adada man Blended. naka Blended tax laki ni Junli nga may isang panelist sa DJ Wow. Bagyo eh. ni may Ni- kuan ni Lourdes ka da mo Taiwan. Yes, okay. Sa Taiwan. Ni kailan tayo nga ni Marlon ka nagsanod mo apay nga ta. Wag nga to. Yung babae ng samot tagagagayan nyo. Apay nga nagsanod. Bro Marlon, shout out. Kaya yan na pan. Abay nga. Nagsanod. Ya final ka mo Kali, diyan ano? na jay. Ken rekomenda ka raw. Nagsanod Abay ka ba? ta. Baka at trabaho na. Ito siguro. Trabaho. Ay, wan baka mayat ko maano nag-online lata ko man, di nagkuanan. Ay nga madi na mo lata masangon no da trabaho na. Tiyatad na nayanawn. Uy na. Oy, Nayanaw nangyanaw niyo. ni damdam mo. Nayanaw nyo damdam mo. Jay ududing ka awan mo diyan na ganan. Ano eh. Bimas manoda hamalak nga ison sa di nagatras. Ni bro ko, Rodel Estacio. Makipaslang kan tumat kumpadrak. Awan timot ipasubmit kanya ni Atanod. Ay kumpad asing ka sarita mo. Diyan mo mobra. Diyan mo makay-submit kasi ano nga. Kaya impasabit na. Adda Kaya to impasabit maidi. na ba niya di bukanegan kadi kamo agaramit ti bukanegan. Ay agpay submit Imbas ka. basa Diyan mo pa- makararami dide. Nabayag ko manangam diyan mo makararami dide. Mano ka Ambot tira kami ko basta nagararamid na latay din. Ti mayat to ko, adda May to maitin sa kay kwa anya ti ko ni Mighty Elin. Sarilay say. Creative non-fiction. Aywan sa Rilaysay, creative non-fiction. Dani pa panak mo nakidi ka di na magkayat. Kajay sarita Yeah. ano. Hindi malagip. Mo Ma- ko adan to suggestion mo. kuma adan to kuma dati ko kasla version te pastaan nga dati kasla atara mi UP workshop tagad ko na dagiti talaga manuratan ti pagsasaritaan da ko dati project na kuma parigan sagsagalan ng manuskrito para ti ko collection ti sarita dati ko dati workshop da Pitpitan da nga dagosen. pitpitan dan tano lagi libro nga rumwar talagang napitpit Quality. which is quality nga talaga which is okay da dyan nga danto ko mayat da dyan kada every 3 years tipastaan ko tapno kwa na ganan no patasan tayo man nga tayo lalo na doon sa Ada ko mapay dati ko kahit ko tiga kahit ko kumapay nga ipaubra dati pasnaan ko dati comics. wala Dahil ko ma. Narigat ka jay. Awan na dahil Ay nalaka ko na Ang- ni mix kaya Ano, video niya. Nalaka lang dahil boy ko na. nga mayat no kas pagarigan si kakumbagat at din sa ganam nga kwa dati nyaw ko na yun dati Script. strip dati ti ba workshop mo dati ba workshop Strip, mo DJ strip na. yung day strip Balin mo Skip, kasi kitang high-tech mo tatan mabali mo mga agaramid ti strip iti online. kasla ti dating na nuwang gat Mubra nga magraramid ti comics.
Kasla ti dating na Digital. nukuan ko eh. Nagi panelist ka kasla editor dan iti may nga publishing house. Kasla nagsabit ka na eh. Kat madideti nga project mo, dati nga set of strips mo, dati nga certain strip nga mabalin nga may raman dito nga grupo kung wala doon tumutin eh. Stoy. Agsurat ka kuma na yun ng pwede kastoy kung wala doon tumutin. Tapos jay. This is okay. Sila talaga nga sagaton din eh. Nagigay ko eh. Para libro eh. Dito na rin ni workshop ta. Takasano ko mga makaproduce ka ti dagiti scriptwriter kada illustrator no awam ti kasla kakasta nga kasi siyempre I-train no mo. dagiti daddo ma i-vlog dalatan i-ko dalatan ti page dan kasi jay sariling sika pa yun. Samantalang no dati kas jay ko mapada nga agi-publish mo ti kadagiti magazine. When. So tiga po na nga Kita no awan to dagiti kuan, awan to dagiti sursurat ti sing sino. Iti ko ate banawa kas pangarigan. Siguro kad ko ti magkita kita no. Okay, man Isa ka mga tanim. Isa ka mga. Manmano, di ko, di ba? Manmano lang mo surat ni Mang Joel, Sika. Ni sino pa yung mga susurat ko? Mangles na. Mang Johnny, Mangles. Ang Asunsyon. Yung sa puti. Nagbasit kayo eh. Owen. Sungaro de. Dapat kay talaga nga dati ma-produce kumamat nga dagiti kasla ububing or dagiti baro nga set ti writer si comic. Owen. Kinabud nun na dito ti may isang aspekto ti ti Ilocano literature siguro nga. Well, dati banawag. Ngam da jay libro kasi kumawon no kasla da yilaan kasla mangga mangga style. kuma siya mangga style kuma nga Awampay niya. Mangga. awano na awampay da jay ko mix and dix di mix and dix nga na libro Hindi dyan na ilibro. Daya mix and dix na lang. Yung collection mo daya eh. Collection. Nga panagkunakat ko panagkunakat anos nga mga ramid siguro mabalin. Buwan kasi amo lang nga writer kami masapol mo kadeta comics eh. Siguro de. Tapol mo ti illustrator. Masapol nga ada ag tandem. Tadaji ko 13 ko tandem mo daji. Dua daji, illustrator ka daji ko writer. Bueno, dahil karon ti iso nga matay ti comics nga talaga ti comics dayay ta ininot sa timayat nga nalalaing nga scriptwriter. Sa timayat nga discover nga talaga ti no kung comics. Adda nga talaga siguro romantiko dayjay giti fantastic plus jay dayjay hindi nakapapati no. Kasi mga talaga ti kuanan. Di ka dili giti Spider-Man, Captain America, dagita Avengers. Comics mga talaga nagagapon na dagita. Dagita futuristic, dagita horror, fantasy. Kasi dagiti illustrator nga dagito isu dati ko ti kasla nyawag natin mang paltot uno manginaw uno mang kwa kada jay ko dajay anya tilanga ti may isang mang mangkik ngiti tilanga ti may isang ngiti mang mangkik ti Ilocano kapre may isang tagtatakaw ti bagasan ugaw kaiban tilangan ni ugaw kaiban ugaw ni litaw gayay when nagay illustrator ti mangpati imagination mo nga talaga yung isu dati mang nagpukawan ni kumpadyo maran
Nagbukaw eh. So dati mang disider niya tilang lang dagiti nga mang mangkik. Yan. Mm. Mm. So nga ti masapol no adda dagiti talaga nga passionate iti panagdrawing at the same time adda kwada iti creative side. Jay. Iso nga danto kumamat ti pasalit ti pinagaramidan ti comics. Mabalimad. Peso. Tilang Uray kwa, tilang pangrugrugyan kay tapusan datay back to back lang. Coin. Tilang downside na dijay no kwa, dijay adda nagisalip nga saan nga pangarigan naabak tapos kat syempre han nga may publish no kwa la dijay lang siguro dijay impact ka dijay tao baka no permi nga masayangan Di effort na. Coin. So siguro timayat nga aramidin pa di kat call for submission sila anthology sila dyan balimad no dati pa nagilibro medyo malala tayo mo din DJ wagas DJ technology yung kasanong pamayan DJ marketing no kasanong makainot medyo makukuha tayo mo din medyo mas master tayo mo din madadal tayo mo din so siguro na yung aspect kanya nga rutin na may mayat dajay pasalit ti comics pasali po no baka na may nga tayo pasna na yan ta syempre i-critic yung ti ko namin tinagkita nga tinagkita nga mayat nga napasama kitipas na nagtandem ti Gumil Pilipinas kin Banawag. Dali kasapulan nga materials sa Banawag. Kasla nagbaling nga sila farm program na dadi pasnaan. So nga tiga po na nga dadi adda man ipablock ang creative non-fiction nga siguro san nga dante unay nga kuwapay dadi. Tata kasapulan ti linuktan ti Banawag ti flash fiction. Tata day edition ti pasnaan ket creative non flash fiction So no siguro gapo taday ti Banawag ti talaga nga agirurar kadagiti sinurat tayo no adda day kasla pamuspusan nga dijay nga mayroon dijay giti aramidin nga comics gawa mabalin siguro when ore strip lang di ba red lang ate diaryo strip comic strip mayat kasla may sa kapanid kumaga mano strip dayen siguro pat nga strip na based na yung size na pat nga strip dayen nga 3 frames mayat dayen when agdodoma style agdodal syempre manga style na kitay kay manga ti style na ada kitay cartoon ada wala ta kitay seryoso seryoso mabalin siguro nga in the near future kay may kwanto dagiti no adulat ta ti madiscover nga illustrator kada comics ko writer mabalin diyan mayat total no children literature kat ko medyo makabisado tayo kung tilang kurang na makikita ka talaga di children's literature tayo dajay ko panaka ilibro na although generally talagang masabol yung libro so ato ti makabagal ka tatay agsurat iti dani nga parubing ken kuan sarita parubing dajay langan siguro ti kurang nan and may connect tayo man na kuan problema nga ibagbaga ti tatan nga may pagpiti ko illustrator nga Ilocano tapnohan nga doble-doble ti obra DJ writer na di ba? Kanyayo ka i-translate di ba Bueno, kasi no Tagalog jay illustrator kakaasi.
Iso nga ma-discourage mo dagiti scriptwriter no daduma nga kwa. Uy. So, masulot da nga agi translator. Ni Mang Tilocano ta taga Bra. Mang Versosa. Fred. Fred, yung Illustrator siyempre, ti banawag. Wen. Diya ka mo lang no kasano iso na ti kasano kapartak. Masabol nga mi nga kway no illustrator ka ti comics. Masabol nga napartakan. Ada jay kwa ihabol mo ti deadline. So, no, ispat-ispat lang. Kabalan naman. Ngam jagde mo no, dahil may ko ti Dani, ay ti comics. No, kabalan na. Medyo So nga, demanding. mayat pa lang dahil ko. Datay ko, adakas la comics strip na malagip ko dajay ko dajay may isang panid ti funny comics di. Adalang may isang page na dajay nga puro comics strip. Nagmaya mga iso pa yung muna nga basag kini dajay. Ore ka dagidaan nga ba nawag? Mayat dajay nga may na yun. Uy. Ada comics strip na ko mga agdodumamat nga illustrator dagay ko. Dagay ko jay. So, hindi kita kaslang. Upat nga Pero di kita kaslad ta pa newspaper ko mga di kita awang kulkulay naman. Siyempre adama dagay political, adama dagay satirical, kuna na ada humor. Samayan nga pagbigyan ni giti ko di style barong style lagi agtutubo. Ta numalagip yo ni Manik Sabrera. Idi college tayo. Mga ante mo pampansin ni drawing na numalagip yo Jane Querer di. At ni Manik si din agkukuan nagana din ada kasla strip nan ngam isu mo nagustuhan na kita agtutubo ta Digital sabay kay dito sa na ta. Una, wen. Pumapanakas dyan na. Ta siguro da so karon nga na. Ana. Dito lang mo nga da barong nga wagas nga pagartay nga san nga umiso. Madi. Kay style kita. Wala ta nasana ito traditional gamin. O ang mga isuti ko isuti ka dagi katawunan da. Kasi nasino certain group, certain age group no kasano ang sao may isang kagrupo da. Denggan da gito Di din. So ang mga no saan lang nga maitutup katatay nga natataingan na wagas da ng mga nisuti surutan da katawunan da. Ajay. Siguro kat mayat nga Nasana ito gamin di traditional. Mayat siguro nga adalan da trend manga books. Dulot ng fungi, ikangas din na yan. Dagi drawing ko tambat illustration kambat nga ko ya, tambat nga dagitay ko nga talaga. Saan nga detalyado? Mga realistic ano. Mga realistic. Di do mga makikita sa Facebook na style. Jay mata na istorya. Ugad na istorya mayat. Ang badoy. Dagay do mga minga comics nagpipinta si drawing ang nagbadoy. Porn. Kada bastos. Dagay di ba? Napintas illustration ti manga fine talaga nga fine illustration ang nga dagay realistic ti panaka portray na dagay character. Wow. O di kita bubuk da pelang ka sa bali. So the chibi nga ro chibi nga kung kunada kay kaya tubing dagay. Dagay generation di ko. So nga dito pay ko masarita parubing ko big books. So dapat nga maraming big books ti maraming. Big books kan talaga kay tapos after nga makita nga nag-click DJ nga
certain story nga na big books, mabalin mo nga pati 6x9. 6x9. 7x9 nga edition. Nga kasla pang kudayen, mas productionan. Mas production. When ngam da big books, kasla pang patasam eh. Hindi dating na, da storyam ngayon pamuji big books. Alas jay. Nga para kanya nga talaga story nga parobing kas jay, da ti may tutup nga Mayat nga dayay ko mayat kuwan dyan na na. may ni Sherma, ide ka dayay ko dayay libro ni Sherma, malagip yo. Oy, Lagdat Ay comic. Hagdan. hagdan. Mm. Visual sa daya, di ba? Comics. Ore deti ko ni Ana, Hmm. hindi nga Mayat pa dayay na may comics. ana ka dayay ko. Mm. Yung sa gaysa, doon sa mula, nairo ko rin kami. Ni ana kat duwan sa ni libro na dati partas gasto kin dati legend ti Cagayan. Ay, Cagayan wawan River. pa yan. Diba? Mm. The Legend of Cagayan River. Mm. Jay. Naturo ka. Layap. So, Mas di kita mapampanunot tayo, di pagpapatangan tayo ito, ha? Siguro Okay. mabalin sigurong isublida, no? Adda kas dyan dati ti, kwan, imbes nga jokes nga dagiti kwali dyan, kwa arami din tang strip lata ko man. Mm. Kasla Mabalin, adda ti call for submission. Wen. Kin Dajay, mabalin tayo mga isapulan ni Tiwagas kas pagarigan mayroon tayo imbiit. Mabalin tayo mga proyekto na ti kwa. Natin sa sarili mo nga libro. nga datay amin kat adda kwa tayo adda contribution tayo but datay tayo initiate kada yung certain project sa kasjay. Wan. So kas pagarigan ay sumarunong Puro strips lang. for strips lang. Adda full of editors tayo nga mangsala kada jay sumrek kada jay nga libro. Asas jay. Mabalin tayo nga aramin na jay. Ti effective nga wagas uno pamuspusan tapno may war iti may nga libro nga hangka manginaan ket tagnawa nga talaga Tagnawa papinsa Siguro, no? niya na yun wala. Ajay ko, dagiti novelam. No kaya mo nga may kuan dagi jay, no kaya mo nga may pelikula, payarami mo nga man comics na. Why? Wawan Why? yan. Kad makita nga uso tatta nga pagalalanda ti ko kay dagiti graphic ka na novels, graphic series ko iti. Iso nga siguro doble-doble pwede kam yan I-com nga muna ti graphics, edjay comics ko nga baring mapansin da no pumatok. Yung Dapat series dati mo katandem mo lang nga talaga lakas yan. nga kunjay nga. Series nga ti style ng ano. At saka tandem mo nga manakawa Ati at the nasiglat same nga talaga time nga. passionate at the same time nagana at isan nga natin anos kasla dati nga hanang kita nga dagos sa immediate Result. nga result Income. yung maala na nga dagos yung nga no di kita na ko may pang nabaybayag pa nga return The vision na nagyay ka. Well, tangamin talaga ko no dito nga dagiti casting project kat sa mga dagos kat. Kasi dajay ka, bro, no itiram ti comics dajay, mabali mga online comics nga nasyan nga ilibro nga dagos. Well, Aduti ka dagiti ka kanaka nakita nagbabasa na dagiti comics nga online dagiti English. Korean kasi Nagbabasa kada di- Japanese online da. Wen, laptop pagbabasaan da. kadati comics Iso nga nga tabi hanga na pukaw ti comics. Napanlati Dati sa bali nga comics. platform.
natitabi po ko eh. Naglatak mo ti website eh. Website pati Online. Ani tabi po. Sila na encourage mo lang ipaprint na hindi ko hindi magkita ng nagato ti demand ni Mervin Malonzo. Mm. So naganan. So, naganan. So naganan. Sa tala i-limit niya. I-limit na jay pamuspusan. Kasla well nabuko kaya ti banawag Abay, kami abay. nagdakkel lagi Sikat tinapukaw. Tsak tinapukaw. Nagdakkel ti ikit-kiter na jay banawag kami nun eh. No kita nyo yung kolom. Nagadong kolom. Nagadong nobela. Nagadong daniw. So, tulungan tayo, Alas Jai. Tulungan tayo nga dagi pagkurangan na pa nga magkita tayo. Dagiti ipapuspusan tayo. Iso nga para kanyak siya nga may isa. Welcome kanyak dagiti ko dagi ado nga grupo nga gruar. Lagi grupo tayo mga club. Although pagbabarkadaan lang. Adarimwar nga dati grupo da Marlon nga Bangkag. Adarimwar nga grupo da Elmer. Ada grupo Si din Miguel. Aplum. Ada grupo ti Sarigilap. So, welcome amin kanya ti lang isungar nga medyo makuhatay nga di early 2000. Sila tagidaksen nagiyilal lakay nga ada rumor nga baro nga grupo. Nga san nga kitaan kas ko nga talaga San mo kitaan kas kakompetensya. Uwan sa competition, no kakompetensya man, healthy competition. Kasi, makakuha ka ma-challenge ka nga agproduce ti ado Kasi, ma-inspire ka kada sa bali nga grupo. Which is han nga negative kung mga panangkita da jay. Kasi jay di change of perspective niya. So, kasi ti ba nangkita tayo kada giti barong grupo. Na mayat da gito mas masamak. Kasi jay. Kung natap no adati variety Mabalim mo nga literature tayo. When Siyempre kasla sa bali na i-develop damat nga aspekto sa bali sa bali nga grupo. Nung panagduras amin ti literature. When So kasi grupo da so nga mga punto dito ko ng nga kompetisyon ti panangkita kadagiti nga grupo no di paset ti panangiduras panagtitinulong nga panangiduras iti literatura ngam napintas mat no adda ti common denominator nga talaga matlaang kadagiti nga grupo tapno makita DJ differences matlaang tapno na may met DJ kasla panagtaray na kuma. Appreciate. Dati Gumil Pilipinas kan TMI. When So dakmaban lang panamot lang Ang mga dati division at hanggang ko mga nagbaitanda. Hindi ka di agkinayam mo talatang kaslamay may sang manging nga mangiduras ti literatura tayo. Okay. Kasi kumbad. Total ti Ilocano literature man Abril. Nagmayad ko no amin na gito yung grupo at activity da kada itang bulan. Para kanyak na ko mati mayat nga arami dun kas pangarigan first week TMI activity. Second week Bangkag or radyo grupo ni Elmer activity. Siya third week Gawin Pilipinas kas jay. Dahil bagbag mga common denominator yan Nga hantay nga kitaan kas dahil Abril nga literature man nga may isang adang ay naramid ni Mang Jose Bragado. Santay ko mga kitaan na yun, no? Dikit
April nga ron kas Ilocano Literature Month eh. Adda ka di sa bali pa nga lingwahe nga adda niti Literature Month nga adda kuha na executive order na Mhm. Ilocano. Digi din kin Yun Tagalog. na. So nagdakkel nga Well, banag eh dayay nga mabalintay pa nga iaramidan iti proposal dito eh para iti nga punduan ti national government eh. Kasi adda executive order na eh. Well, Di ba? So, Muna. may nga kita anday lagi kadwata dito yung banag. Max Pagarigan, Marsogat, birthday ni Pedro Bucaneg. Anya tar aramidan na yung grupo tap na maselebraran ti kasangay ni Pedro Bucaneg. Well, Abril, birthday ni Leona Florentino. Anya tar aramidan na yung grupo tap na maselebraran ti birthday ni Leona Florentino. Kaya siguro kat mabalin tayo nga ron dyan dito yung programa. mayat kumbad. Okay. Kuna ni Maya Angelo tinagkuna. Ngano da makita nga kurang. Alas yay. Ngano da makita nga Pagkurangan na. okay, pagkurangan na aramido mon. Hindi kay yung point na eh. So, kaputa nakita tayo, mabaling aramidan tayo, nagkurang man at baka damang puno. At damang challenge ng mga puno. So, mayat no niya tata. Gusto niya siguro Buwan ng wika. buwan ng wika. So, Kasi kita talaga makiselebrate tayo mata. mag-celebrar tayo man. Pas jay. So, Dati programa tayo tatanga gibasa ti Dani. So, napintas lang una. okay. Siguro kung napintas agpay so, kasla kung ano halain tayo ni Apo ni Professor Junli nga mangyamam mo iti publiko no asino ni Leona Florentino, ni Pedro Bucaneg, ni Isabelo de los Reyes. Kas jay. Kas jay. Ano da kita pay daddo mga academician nga mangi patpadag ti literatura Ilocano. Da Mark Louis Tabunan, Well, ni Abo Roderick Galam, dagiti ko tayo, ni Adileo Tejano, dagiti kritik tayo ng bubing. So, mayat. So, at least at da ko tayo, makungkuna nga platform tayo nga mga gon. Ito siguro linawas, no, dahang mabaling ka, ado tayo mo te, dahang mabalin, basta damang iduras, damay sa, duwa talo nga, mangi, dati nga edition. mayat tayo nga kasla garamid tayo ti kasla activity ti pasnaan dito yan. Mabalin. Ayan. Mabalin. Aji ko tayo, nga tawag tayo, pangasaan. Pangasaan. Well. Pangasaan. Dati ko tayo. Pangasaan ka na ti, ay panagkayas ka, gumil kagaya na dyan ya. Yung Pangasaan, kastimot lang pagsasaritaan tayo, pagsasarita tayo online. Kritikar tayo dagi jay maipasamot lang sinurat tayo kasi yan. Di mayat nga Gura ka tayo tuloy ko jay bagat. Way. Kasi dadak pa lang kita no kasi nga tatarip lang tayo dalatan ako dagi jay panag-workshop tayo uray no simple lang ito eh. Adumot ti napintas ng bunga na dahil nga aramidan tayo iti. At napintas na ituloy tayo nga kastoy. At no mapaado tayo kumamat ti mapaado tayo kumamat ti writer tayo di Cagayan. Well. Takinapod nuna, nasutil tayo man nga taga Cagayan ngam malaglag ko kanayon niyo kunan ni mang arte nga kasalakan kanayon nga nagadute kapag Cagayan nga writers. So ori nasutil tayo ng ado tagaputi Cagayan. Takuna ni Mang Johnny kasano nga hangkay nga ado ti Cagayan aril kat nagpintas ti kuha ko na napangor ti Cagayan mo te. Nagpintas kanya lugar tayo. Kuunsag pa iso ayaw ko naman. So na ganan. Nya bagbagtatayan.
Sumingin Ore kasi takdi tayo. Sumingin oy oy. takdi. Ang Uh, mabal. ado ti manmursuro nga manggago. Mm. Dagiti ti mga scout ko mati talent tayo kumabot nga. Mm. Mm. Yan karis na Si dagiti adati Mm. talento da nga bing da nga agsurat lakas jay. Mm. Mm. I-develop tayo ida. Mm. Napintas ko ma. Agsurat kin ko nam kin creative creator. Wen. Kote, lang nga writer tatan medyo Content. multimedia nagawa ko na din. content creators at Content Creator, creators content, ko na content creator. Content Oh, creator. oh. So, Creators nga Ilocano. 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 So, naduma-duma nga medium. The libro, the film, the visual arts, kasajay. So, kasajay, basta about panag-create kin may papaniti kwa panang propagate uno panang kwa iti kwa Panang ti duktal. lingwa panang duktal Kaligadi ko. ti lingwahe tayo kin kultura tayo kasajay. So, When nagita mayat nalay nga agaramid ti iba short films. wen mayat Kasla kwante lang no palinisin talang di orthography da jay wen pinag-Ilocano da. mm kung ano. wen so ikagkagumante nga kwa nga Kasi ado tinalalay nga masustainable talaga. Ado tinalalay nga talaga content creator nga Ilocano dahil laing ti kasla makita nga kuan na siyempre handam aware. mm Wala. Oray ta TikTok kada YouTube ka dadangam di kita subtitles na no ka tumbling mo yung no duduma. Hmm. hindi Mga Ado dad nagaduda. no continuous nga weekly nga adda kastoy dati kasla educational kuana part na di wen pana kasla nya awag na dayon kasla Siguro seminar style ko mga hamad siguro mayat nga magsasaritaan lang. nga mga-organize tayo ti seminar workshop kadagiti amin nga Ilocano vloggers tapno matulungan da iti lengguwahe da mayat siguro Intel PDF mo ka ano PDF ti orto books. wen Wala may mm Nagdakkel nga accomplishment no dagiti nga vloggers nga Ilocano ke mapalinis dagiti orthography da di dakkel unay nga kuno kaso manno ti halos babad ti tao ti social oray di kita kung ano ka di kita gararamid ti video okay ka. Padi lalo na i-flag na dagitay ibagbagada sa bali di no i-project da hindi bagbagada napintas no maurnos na niya orthography da when tano parang mas mapapintas pa jay output content. so naganan nya ti mas prepare kayam mas prepare yo Biyernes o Sabado Sila may medyo Sabado kuma. Sabado no katano Ngayon Sabado rabi ti Sabado tapos Gabi. medyo makasiri pa Agad- suot na ba When nag-adjust kami kini ni Rene Boy. Biyaga mi dati inuman once a month siguro da jay. Biyernes siguro da jay. Or once a month might. Datay lang tati Sabado nga rin kada Sabado. Unless at the emergency or lalo what. Na? Busy pa kidi ni Rene Boy ko na. Uy, busy busy so na.
So Sabado nga rin yan, Sabado nights, mga go nights. Siguro ko Ba- mayat siguro nga challenge ti nadto mga ko mga present ti ababa nga lecture kas lakas di ko pa Wine. maibi nga ababa lang mas nga. When esla kas magarigan at the insight mo on Mm. kadit nga lawas about literature or language, mabali mo i-share. Tas Kuno jay, dati nagustuhan nga dani yung mga story. wine. Kahit mo nga i-share day insight mo. Yeah. Uno pelikula, Well, uno teleserye, uno serye ti Korea, tas jay, mabot manga, say tapno kuay, mairwar mo di jay pampanunutem ti barukong mo, and di jay mo awanan iti dayto nga informasyon, Kasla maala review. na I-review. Wa- wine. Tas jay. So, ito nga wagas, nakatulong kay nga ta naipagsam na jay umumpum nga ko nga kahit mo nga i-share nga knowledge tapos di na kay shaream awanan na iti dayto di na ala na, so mayat Ngayon, ni ko ayo agsagana kay kadigiti bashers ta talaga aduti nga makawawat iti online. wala talaga More expected bashers, Expected, more yeah. views. Kung na naman kidi expected kung di ko na Expected, ni yeah. ko So nga, ti ko na ni malagay ko na ni DSB basta kang kanayon nga panunutom nga arawidon ti may nga banag para iti nasayat. San ka nga you'll never go wrong alas jay. San nga basol sa term na no garamid kay tinasayaat no ayun no ti panunutom ti garamid tinasayaat san ka nga bumasol san ka agbasol lakas jay bagbagan idi damdam ko ti Gumil Metro Manila nga medyo adda patanganda kay ni Mang Joe Baragado. Diyak malagipon di kasla shot pa naginalad Annalyn Galendez. wen. Like dong ko na no. Amo mo yo? Tama. Shout out. Shout out. Pagkasingamat mamo na. Dong. Oh, diyan mo. You got this ko na. Ni. Deta View- emoji view- deta. Ay wala ito. Ano ka ma'am Annalyn? Emoji Mm. deta. Diyan ka mo. Baka tayo wakam mo. Like dong. Ano naman? Okay. Baka subscriber mo kumpan. Subscriber mo siguro. Ay, Shaq. Awin niya tayo yung YouTube ko ito ya. Okay. Okay. Subscriber mo. Kung Hello, ano ma'am. mababasa Ano na yun? kay kwa Bisaya. Dong ko na naman. Dong ko na. Damo comics mo, Bisaya. Sa Ay, wala ya. Dagay mo ya. baka Okay. malasin na ka. Mm. Sige. Basta Fun mo, kasla ti pamayan tayo ti kasla idi nga kwa. Di ba no kikita tayo ke ado mo la talaga tay kwati about literature. Kasi Well, di ba gani mang job Dalat balon tayo ngayon papitpit mo online lang naman. gawin. Mm. Diba? Dalat tama Online lang balon tayo gawin ngayon hanga papitpit kasla mo. idi nga kwa kinadyo nga talaga. Mm. So, ngin malaksi di data, orekas kasano, naganan, dadati nalawag nga ko dadati nalawag nga kahit tayo nga mapasamak Tapos pagadigan na tagat, tiraramidin tayo libro So, itultuloy tayo dyan, yung baling nga productive. Di ka na kairor tayo di libro para ubing. Nga si marunong nga project tayo. Nagkikwata ti Gumil Cagayan, Burayok, Saas, siyempre kwati Gumil Cagayan na dyan. Yung grupo tayo nga talaga mga club, tataman lang ada project na na matultuloy. Tama na. Lipas tayo. Hala ngayon ituloy. Lipas tayo. O ilipas tayo. Lipas tayo man. Okay, so, Lipas tayo. So,
Ajay, Sure nga Rene Bizarre ko pa dayjay naudi nga impasak ta nakababait man no agilibro tayo ti saya to. sungod Pero nagbayad tayo ka Kanay kabil dayjay mo kas pa. jay dayjay Suggestion ni Yung ijay Pampajoka. tayo oy, we siguro ijay kapag tayo balhin nga tayo may agpipinit-piten tano mas oy, ko tayo. pagbalhin tayo nga challenge sa iyo kung Ijay pa nga nagtay saan nga ganin awan mo na ka. Saan ti nga komento. kuha tayo awan unay agre-react. Iso nga Mapinpintas ngamin napindas. DJ Oh, on matlang. the spot jalatan. Napinpintas matlang Mm. ngamin DJ pangasaan no kwata Kuma hanggang Sublian. magaburan. Hanggang Oy, magaburan. ang magburan. hanga magaburan. Oy. Ngam ti pampamayak dagiti komentaryo kadagiti ko ikap ko ti pagkabkabilak nga i-paste ko kanya. Ano dati dubli-dubli nga babasahin. Mm. Wine. Yan. Mayat. Hamot nga sumrak di board Oo, kasi sama yun. kaya't natin ka. Nagsubli ako muna na ka. Hindi pa yan nakadanon siguro. Ama, Siguro. Man, May Ano, nakadanon the siguro JGC. sa Man, safe Ano ko na man. nan. Madamapay lang ko so, nagsubli ako na na ka. Mm. Ngayon, baka Baka nakandon. nagsapol di ko. Shot na. nakita ko na so graphic no ko pa lang i-serialize mo na kita trilogy yung comics tanong mapansin Ay, maramid ka ti page nga maramid ka ti page nga dati para kadaya lang then ininot nga ipapag-jeter uno ano te style mo nga mangiko inal daw or weekly o nya adda mabanganda amin to i-libro no adda budget Wala. jadi kuno dayang siyempre no ag viral mapansin dahil dagiti international ko apa nga nag-viral dati kastay ko na siyempre no inikam ti subtitle na mga Tagalog no ko lakada lang nga ko da istorya na nariga kami ti title kasi dati awan unay ti dakkel nga connection awan dakkel nga connection mo no wala atla nariga mo nga may ko script adaptation mo wala ti unag so masapol ti ko na jay style na jay natay pag-viralan para kanya ke apay dagiti comics strip nga dagiti nagsisimple ke ag viral pa Ti pagmayatan na gamin da jay fantastic gamin da istorya na da jay fantastic gamin na jay istorya na iso nga talaga nga mapan nga magustuhan dagiti daddo mga readers dayag lalo na the subtitle ng Tagalog or English depende style mo na ano kasano ti pamayan Tim kayat daya kuanan adda pa ti comics nan adda pa pelikulanan san ka ba ang sikat ti agaramid manager amumot ti agaramid sa gamin sa mga ti comics strip Ore man lang nga box DJ ko ta simple pa lang drawing siguro dagiti stickman pa lang inutan nga improve Manakto ti kasla pagramihan nga patugaw na agbambantay. Abang i-edit ka pa.
Westom ka Well, baga sa bali well, kasi nga drawing rin ti kami. plano ka pamayan. Sa bali nga. Sa bali mo ti kudkuditin ko na. Ay, sa bali nga abyo kami na dumat eh. Pero din, yung makaturog na kanyo. Sa Kaya nga rin, awan mo dagat ikan doon. Sublianan din mo tayo ito nga ako ang abuyay. Alam Ay, ro, nagatinton. ito man sumarunong araw dahil niya. Sabado. Kita, Why man, mayat kan mayat no ka may patay ti Well, pagkasalitaan mayat, no ka. Uy. May isa after ti din na ni Juan. At Uy. tituntungan. Uy, natungtungan na. kapintasan nga talaga ti tungtungan eh. Dati la pagturturungan na. Ugarod eh. Siguro kat no daniw. Kasi yun, tado to yung focus na. Uy, man. So nga ko na. At pagtutulagan tayo nga ko na. Sumayat nga kuha nga oray pa nagibasa no No. kuha no kas pakarigan fiction da jay patangan tayo. Pasat ti fiction da basahin tayo. Well, Nya, i-perform tayo Mabalimay. about fiction da jay patangan. Then, well, may amali kasi kasla may salang istorya. Kasla storytelling. kinuran lang Basta, magpasati Lagi dami basa ka iti parang Pasat da jay kuha fiction. Well, kas pangirgan adda ti nagustuhan nga stansa ti dani ni RVA. Mabalin mo nga i-review sa lakas jay. Uy. Uno saan na na Kasi nag-review ka na kita ko Adda Kasi nag-dildilaw tayo ko talagang Anak at mga first. nag-dildilaw nila sigurado nga. Ambot nga dakas. Ambot nga dakas sa intention mo eh. Uy. Adda nabasam nga kuha nga napintas nga napasamak. Kasi lagi dunggal. Ti dunggal gayam ko talaga nga kuha may isang nga karakter idin una na nga tiyempo nga ati kasla heartbroken. Kasla kas jay. Iso nga ay awanen ni dunggalen. Eh di dunggal gayam ko may isang karakter idi una na nga tiyempo nga ko Iso nga yung kabela ya Kasla, kanta. So, kasla Mildred Adda kuma maka- kada Why? Julie. Kung kuna na, adda Kada- maka-discover ka na tayo. Jeko. Mabalin nang i-share. Jay, no kwa. Okay. Okay nga Sa rin niya. tatlo hanuunay nga na Okay. tayo DJ papanandayaw. Wen. Huwag nga ron. Yung pagsiyatan na, siyempre, dati ti umunang edition na. Wen. Practice. Kanta kasi Practice, ay. Kan at least kay kuan Okay. ay parang tayo amin naging possibilities nga Mm. magtutungtungan. Dapat siguro edition nga puro kanta nga Ilocano. Jay. Wen, Saritan tayo. Kung medyo kaya tayo. Hindi tayo joke. Tama. Wen. Mm. Madamdama joke. Madamdama Okay. sila nagkati Ilocano nga. Ilocano ka naman. So, at least saan nga kuang tala pagturturungan nagpaiso. Okay. So dati Kailangan- sumarno nga ko nga program dati nakaplano wano ka sa lesson plan mo ka man nga man ko diyan. Pagsasalitan tayo di GC. Ngam at least tinagan na tayo yan kat dumani ito Hindi may sumarno. ato. Basta dumani latan da dumani. Kalatan na ramidon tila tanga ko. Tapela daniw na nga umununa. Wayne. Kaslakas dyan di pinaka Yun na, ano, pangurunan nga Tagya- program. Dumaniw Mura, with a twist. Pati program mo ka. Kung pag Ariel, mga ramid kanto tila Ah, sa malay station mo. ID. Wayne.
Ni kuha ni manager, di ko muna eh. Siglat Station eh, di ID. Yan. kasla station ID. Jay, Sugda Jay. ka duha. Kini Mm. kumpadrak. Kasla Kanya station kasano na, Jay. ID. Mga Iwayan to Gus kanyak, and Jay. friend. GC ata, kanyak. Wine. Iwayan to na, Jay. Kanya ata, planon tayo. Kasano? Wine. Kasla program Ah, ID. pitpitan tayo mo lang Met, outcome na. Kaya i-play mo sa paminsan na damot ti ko na. Medyo Sila patalastas na. Ako mga sa Gabas State. Hindi cartons ko mga ulo tayo dito. Mga Ghost and Friends. Dapat adamot kasla Ando ti kahit kung asawon ka daji eh. pag sumamot ka mo, Introduction. kita kompromi nga agla. Na. May kabil kita taglan no niya kay yung may kabil nga kuan diyan. No da kita na pintas boses na isok mangibasa o di iso ti record daw. Wine. Kasla ko daji pamasang. No rugrugi ti Dapat open mo masangkay. dati program ko madagi. Intro. Daya pelaing di kasla ka intro Tapos- na daya. Tapos into naman yung lumalpas daji saritaan. Isunto man ti may kwan. Ibalaet. Kasla break na kasla dagiti ibalabalait kasla dagiti radyo mo lang nga di balabalait lang nga. Infomercial ko mama ano. Da ilakom Kasla nga kasi ko man tanong. libro may mga Kasla tumatak mabalim mati kasi kamati sarilim nga ads na. Tama eh. da kaya may promote nga t-shirt, Ma mga Ghost and Marks kana. ka mismo. Amo lagi ikang presyo na pala nga ta baka no Wala. tirahan na kani YouTube. Hindi, Ito lang nga dahil ipakipakita mo lang siya. Oh. Ibang mo dyan, mamawatan ni Ilocano. Siyempre, Ilocano mo din pagpapataan nyo. Kasi lang yun naman. Dahil lang, no, dagi report. Narigat. Kasi damo lata party YouTube nga kabil mo di marks mo dito babae. Kabil ka links mo dito description. Link na mo lang mo. Kada Saka no, man ni kung padariyal ka mabalin na ikabil tay link ti Shopee na dita description link ti liblibro. Bueno, apay mo ikabil mo kuma kasi ito dapat dara ka kabil tiling ti Shopee ta. Description. Iba kanay mo Mabalin, pa lagip mo ka. Dati Sa description dito YouTube. Kumaigbuya. Tanod. Dito baba dito nga video ko ma. So, Dito taman ba gambad. description dita. Kay kabil mo di link ti Shopee, Lazada siya. I-comment ko lang na. Mabalim mo latangam nung amin i-comment mo hang tumabasa Mabalin na tayo may Ito makita. may description. Hmm. Mabalim mo to may edit ije ko YouTube. Yung ka YouTube Studio. Alin tong edit ni Jay. Wala mo i-download DJ YouTube Studio nga app. Sumikat dati channel mo tamom te ko dito. Mabalin to pala i-edit dito no kay. Mabalin to pala Mayat i-edit. nga kantay ti kuana ti time limit na. Wala. Ati dog unay. Tindog. Mga ti viewers. Muna. Numay sa oras, Oo, sa oras lang. Oo, mabalbalit may sa oras lang. Mabatin tulad tada jay labos to da jay may sa oras conforme to niya pagpapatangan jay pero da program da jay may sa oras. Okay, isla open mic yun din na. Kasla jud din kasi jay ta bahala daw rehan dalipasin da jay okay lang. Pero jay pa siya program oray 30 minutes pa di jay talaga kasi
Anda nga maanusan nga buyaan namin. At least ke no binuya da 30 minutes kuno may sa oras ke solve dan. Daro dan. Makamuda na no kaya Tigon nato tayo. natin makisabay nga Oy. Ti ko na at least ke da lecture panangi pa kapanunutan mo na So 32 panan may sa oras. and Ti ay targeting ududin ang nga taon. kamayatan nga paset na. Boy. Dadya amin pa. Nya te oras tayo na dandan ni 3 oras la kuwate nga rin ka 3 oras la no. Na, Isarado nga 3 oras. 15 minutes no ka na eh. Sarado nga 3 oras na. 2 dati pa lang ni board na 15 minutes. Why? Ay, rata. Ay kasi okay, mabalin yung pagdaniwan tayo pala ni board. Pang closing remarks ni no. Awanti na itugot ko nga libro Daniel yot. mangi paskil kay G Quada, G na kana, G Messenger. JGC. Ayun, Naka-cellphone sa ano ni no. Na. Awan Dati luk-luk. ko latan duwa sa loob. Luk-luk taklat dati luk-tak pa lang Ayun, dati. Tiki-tiki. Nakadun sa nasyengain. Sakto lang. Beer titinira na. Birkin Alfonso. Bugnay board. Bugnay wine. Dati puraw mo dito. Dinagaskod ta dalan. Nay. Po. Faithful labay. Oo. Tawan. Baka naman. Pagpakarito na ka. Ha? Pagpakarito na ka tapit mo lab. Lumano. Ayan yung arod ni no, Centro 2. Ano? Ay, sentro dos. Ay, Bitla ka na, ano hindi Isa dali. masin. Yan. Na. Tira man dakilito. Wala nakasaksak. Laman. Sana ti. Basaman dati, shout out. ano yun ni board. Shout out ni Ninang. Nay. Kape tayo, kape. Kape ka na. Shot. Haan, kape lang dato. Cheers, cheers. Cheers. Gerka. Sa papan. Kwa. Gurta alak ka ti sujo. Malag ti sujo. Nakangalak ti tiki-tiki. Mano nga klase data tinira mo no. May kalan to yung sojo. Talo. Talo nga tiki-tiki. At the beer at the Alfonso, may sojo ka no. Ano no? Oh. Oh, medyo makaturo ka ako. Pero ma. Oo, Biti ka na. Bisina mo din. Oh. So, apay, Sujo. data sojo ka kasla agas ti raman ko, paragangot ko nga. Huwag ka na Nabanglo. Ay. Yun yun. Ito na next Sabado kanya, nainadta ni Jomar. Ay, gusto na kong Jomar eh. Dua ko. Inya ka ti kurso natin yung akin daliw. Lahat, karuin nyo. Umpay ti vitamin. Bro Derek.
Baka naman Hey, na Roderick. sister Madira ba careless natin, Sujo? whisper. Karen super. Bari ka. Pagod na ako pagsiksikan ng sarili ko. Tatagdangag na pala. Si Manila. Hello sa Freedom in La Union. With Carousel, you can find the one for every want. Kilig! Carousel! Hero. Pero kayo. Mangyo? Mangag? Ya, ano ta? Pangbol. Pangbol Careless jam whisper. yata. O karod, Ay, pang imbit. ay dati ko na saxophone. Saxophone. Wine. Saxophone version. Nay, Yeah. sumala ka no kayo. Mm. Dano 69. Gata limpatok. Inata limpatok kayo. Gimas kan. Yeah. Gata baho lao na yun. Sorry. Sabi nga ta, sa awan tiganas na ko no, oh, baho na yun. Amo unay kami din na. Mga anak man pa yung bit. Nagkakanam lang Nabisina mo din. Saxophone. Sabay mo. Magkengit. Tindani man ni ko, Narglon. Fine. Hero na rin. Okay lang. Hindi tayo mga may maguyod ng narglona eh. Nadamani mo karod. Ar-areng ang tikago. Nangiringirak wen. Tataon ko agbabasa asirok na rubber bimakin asulinak. Adardarat depen awaknitan luglugen. Dagiti agbasak-basak nararawat amang sirsirpat kanyak. Agin lilimengak kakasya kamang laplapod riknak. Ngumjak madauran pananglapunos kanyak kinaturay agargari ti atab. Katsakbay pay nga agtunglabak iti umul a panakalmes. Arabaaben. Kuti marmerenak ti bara lamin. Ang senak. Jak may lawlawag. Ininot agung ngapak. Agdilatak. Jakon malapdan katay ngagsayasay manibut iti bagas ko nakagukayab. Nakaguyab. Katnupay sika na siglat ang makaapot kanyak. Tuling kan kadagiti arang ko nga amak. Ikidem ko nga idisnudo. Panangarab mo nananam adiguk. Panangalunos mo tumamnay umapgad abagas-bagas. Anya nanjak may ladawan aragsak wen. Katnupay agbanagak apiman nga ibatal mo. Kalpasan naganas na dursok a seremonya. Ti panangkilad mo iti amin ko. Si papanakilak tanupay apag kanito. Napagtigab ka. Naaramid ko tinano mo ang nakaparsuak. Dani mo tada kaguna daya. Ati ki dinano ni Arglo. Ang agtungalod ha. Pasanta Uy. Teresita na anong press. Santa Teresita kago. Nasamit ko na na. Santa Teresita. Kompleto rekado ngamin dyan.
Kompleto Ricardo. Paala na Tumambit Bukit na Joby. umapgad. Aywan, naanyan niyo ko man ni Joby to. Musta mo gayam? Huwag mo ma. Kalago nga, ma'am, kamakita vocal. Dapat na focus na yung kumpatit pa. Papakalbutan sa amin yan. Nay. Puro highlight. Oo. Tidak may malasin di eskwela yung hindi ka. Tigayam sir deta kung ano. Akala ko umagda ko na nga ni Biko Soto. Akala ko si Biko Soto. Yung mga estudyante, palikodan na aming ka. Diyan likod ko na to diyan anak. Kaya sa ito na po ito. Kasi Daman nilong hair. nagdagas nga mainom natin sojo yo. Nalalsam. Well, Awan, madi na ulit. Madi na ulit din nagkulit eh. Oh, di. The flavor kita. Diyan na imas. Ati kate, grapes, Kaya green flavor grape. board. dapat awang flavor na nino. Green grape dito yung naruktak eh. Dapat lim na, take awan flavor na. Ada dyan may nalik ini nga datay. Lawar ka naman na. Naslakat agas yung hangko na ulit. Baka tayo pitch dia. Ilak mo dulu ka na. Ada day awan Bugnay flavor wine na. ini no mag Sorry. nasamit. Mm. At my dome. Ay, matome. Wan Hotdog dumani. mo malaki. Ito no. Opa. Opa. Sige dia mo ta gusot ta apam. Opa. Op. Chopaeng mo ako. Papayin mo ako. Chopaeng mo ako. Di ba? Kapalit ako ng Ni- tatay. Silva. Larry Silvan sa ting. Papayin. So, ye, dani dinikwa ni Chopaeng. Lady Mangray. Inagana yung baba. Timuting Ay, da jay ko eh. Ay, timuting Laki. ko. Ay. Timuting ko. Adang ulo. Sige. Kasano up to pay? Tupay no dakat Hawaii. Gana na. Timuting ko. Oh, timuting ko. Ay, pay. Nan sa dayjay hang Ay, sa nga ay, dani. pay. Hmm? Timuting ko. Ah, Timuting ko. Kasla plus fiction. Plus Dungdung fiction. Bye. Plus la plus Dahil fiction na. Ba't Sakbay kita? da Center Limanong. Chapter Wala. Center Limanong. Adda ababa nga istorya nga independent. Wala sing-singit. Oy, maala ko mo da niya. Kasla Lagi, collected. Ada sa akin novela na Eto, hindi nga dungdungaw Ada. kaya dungdungaw na. Kung natama pa niya Hawaii nga road. Mapanyaway kat kaputa May hindi tesyan kwa na, hindi estilo. ang sangit kat kasla pagpunos na di kay Luana dati kwa ti bestida na nga to di kwa kat hawan sa pinna ni Bestida na. kwa di babae so Mga natural. bye am taway ko na ni Timuting eh. Oh, nagsublay. Mga nagtuloy. In Warsina Tampipe. Intan jay sa gumbing ko nanan. Wani na kina Nasolve. Pinagkunan. Nasolve ni Timuting. so tamuting Solve Timuting ko. Timuting ko. Solve na ko. nagkamkamatis si Timuting ko. Okay ni now. Tama loko na di mangray niya. Aro, ate, radio. Dapat takway nga awa yan. Awan ta Hawaii, ag sublito ya
pabayam ta haway, magsubli ta di away kun ano eh. Yasan ta inyamlid na ta pandiling di pa nagpara. Okay. Actually dati na dati nga to ti kwa ta nakabistida eh. Kay inyamlid na yung kasya yan ti tina ka ni nga to umot sa pinna dyan babae. Kuna Pero no mas inal. di nga may. Talaga Nanin hanga nagsaping. Talaga Hanga mga nagsaping. hanga Hanga nagsaping nagsaping. na dayo nga Inranta na. plano na. Lalo na nga raw, anang Inranta na, plano na nga talaga tayo. ano nga papanan ti away ni Timuting. Timuting ko. Wala ka, Kasano kanto pa kaasi ni Timuting ko, ano. dakan ton ti Hawaii ka na. Kasano Aktopay. Free ka na. Kasano Aktopay. Free. Ano na yung barsa na yung tambibi na eh. Baybayam ta Hawaii ka na. Hindi pag-away ko na. Hawitan Jawa eh. Tanja Hawaii ka na eh. Nagsublitan Jawa eh. Tanja Hawaii. In away tuyo. Ag-video kita tayo. Na. Bro. Yan kayo. Yung flash. Amin. Nya nga dali. Nya nga kanta. Nya kanta. Yung pagpilim na Derek. Derek. Ayun. Ni Raquel ito baka no mariing ti karuba. Nya Lagi kita lagi ti Ilocano ta. Ilocano? Saan lagi tayo paborito latan ta kanta tayo. Just once. Just once. Madi. Ay, ewan. Di board Just yung one? just once. Just once. Nanato agad. Nanato. Bakanto. Pinantaan mo. Ay, ito. May ramidan ko mga tiko ah. Tunog Biyernes. Ano? Sabado. Ay, Next Sabado. Biyernes, Sabado. Tan. Mabasa sa'yo? Ito. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. Cause here we are right where we were before. There's nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we wanna stay. Nakimite. Just one. Ah. Let me breathe you out. What we do wrong. Tiro. Next. To finally make it right. Make the magic last for more than just one night. We could just get to it. Pag-re-read natin isang light sirok mo eh. Next. Next, nya. Nagitayahan na Wonderful nga ako kami. Wonderful Tonight. Okay nga. Hanan makapalagip. Oh. Basil. Wait Ka? Pag itulog ka, ay sakto ka. Na? Sakto ka yan. Na pag itulog. Duet tayo Bibi ko.
Yan. Yan. Only you can the best I can do. I believe it's time. Make me feel real good inside. Push me up. When I'm about to give up. On my side, no one seems to listen. If you go, You break his heart and tear it apart. And suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little eyes that stare at me, make me say. Ito pa it's dito. you. There's in me. Changes everything. Oh, I've got you with me. Are you having fun? Interlude. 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 Lude. Lude ka. If you go, don't but you to break this heart apart. Suddenly, my love, My face to lips that I miss. The sweet little eyes that tear at me and make me say, All the way, it's you who fills the emptiness in me. It changes everything. got you me. Smile. Kawanan na po gawin. Okay. Next. Ag-request kayo ah. Who said happiness can only be found on the ground? Dapat patalas Basta interlude. Interlude. Oh. This is dedicated to all the Manggangs are all out there. Especially Yes. to Roy Vadilla Aragon. I can't When I didn't care about you, I swear, with everything there is, can imagine anything we've made, can imagine anything the two of us can't do. Tears, you never let me down. Kaya, Mike. sweetest days of Sweet found it through the years through the years. in a face. Lord, the life we've made. And I'm so glad I'm staying right here with you. Through the years. You know, Ako ba, Jomar? What I used to do. Ba? Who I Aspela. trusted you. I listened Sinelas ko ba, titira? to before. Mango I plus. swear. I know. Can imagine needing someone so.
But through the years, it seems to me Apay, kuan, more and Flood more. delayed. More and Through more the good through the and bad. years, through all the good and bad. No hope Kiram. that we had. Been so glad to be with you. Madi, Apa naudi ta signal mo? kaslang, kaslang delay. Kaslang Delay. delay na kan. Why? Delay di boses ko. Uwi niya. Delay. Years and everything went wrong. Together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years that never had a doubt, we'd always work things out. Learn what life's about by loving you. Through the years. Are you having fun? Say yes. Interlude sama yan. Interlude. Load mo, kana na. You turn my life Interlude. around. The sweeter days I found with you. Through the years is better every day. You kiss my tears away. As long as it's okay, I stay with you through the years. Jalad udi na yun. Request. If She believes in me. he believes in me, Yun. Para Kenny Rogers. Shelly. Ikatam neta ay bro. kaya, Ikatam neta naka-highlight ano makita ni ko ba Jomar? ata, While she lays. Ikatam neta naka-highlight si Ito comment ni ART Kumpajoman. Ay, Kumpadas. Met malagdan niya rupa ni Kumpajoman. Yun ang tarma. Malang na nero ano. Good when I finally make it home. All alone. Dreaming. Try to get undressed without a line. And quietly says, I was your night. And I come to her and say, it was right. And I hold her tight. Everybody. she believes in me. I'll never know just what she sees in me. I told her someday if she was my girl, I'd change the world with my little song. I was wrong, but she has faith in me, and so I go on trying faithfully. And who knows, maybe on some special night, if my song's right, I will find a way. Way. While she lays Away. all through the kitchen for by. Okay. I see my old
Kapoy-kapoy at internet. When? Sorry. I fumble with the melody of then I torn between the things that I do to wake her up when I am through. That her love is true. And In me, I'll never know just what she sees in me. I told her someday if she was my girl, I could change the world with my little small. I was wrong. She has faith in me, and so I go on trying faithfully. And who knows, maybe on some special night, if my song is right. Dakay mo tayo. I'll find a way. While she waits. Asla, agputid-putid kami yun. Pagputid-putid. Why? Kapoy-kapoy. Kaway-kaway. Kasla pirated. Mag-Centrum Advance. Tulong for triple Next. immunity protection kesa vitamin C lang. Ore, ito yung ko, slag-saot-saot. Kaya Why? yung alas 12, medyo gaya. 21. Karafang. we don't know Paborito na kasi yung ganyan. That's so Nah. Your heart or not at all. Just promise me, dear, that you give me all your kisses every winter, every summer, every fall. Far apart, all you need to me. Love me with all of your heart, as I love you. Give me your love No, for a love. moment, for an hour. Love me always, as you love me from the start. With every beat of your heart. ay, start sa it. Sa ito po. Just promise me this, that you give me all your kisses every winter, every summer, every fall. Oh, when you need Love me Love me with with all all your of your heart, heart, as I as I love love you. Don't give me your love
For a For a moment, moment. on an hour, love me always as you love me from the start. With every beat of your heart. Who's your ideal partner? The way you make me feel. I Yo, can be who I want to Mayat be. ka ano, tuloy-tuloy. I can never ever why? Excited gamin. Sa chat eh. Wala pinata. Anyate, usar mo ta. Ah, PLDT. Pilite. Pilite. Ay, Ay ko, naturog na ako na excited. talaga. Pero, Nakon, makaturog na ako. tagitulog niya talaga dati. Wala akong makaturog talaga. Ikitin mo. And your dreams fall apart and the tears and go. This hold on, what a love will come. To the coldest night, through the rain, to the storm, and friends turn their backs on you, and you're so helpless, you don't know what to do. I'll be on your side to comfort you. My love will see you through. When tears are in your eyes and you feel like you wanna cry, just reach out and I'll be around to understand. When you stumble and fall, and you need a shoulder to lean on, all you have to do is call, and I'll be there with a helping hand. All you see is nothing but darkness. Don't give up, just walk on and faith in your heart. For my love will see you through. We'll see it This through. time, when you close this, you find the happy. I love you, everything. In everything you do, every step you make. Will see you through. Even Nato. though we're family, Brownie is different. He has more energy and a nose for the good stuff, so he needs pedigree.
with complete and balanced nutrition that helps support his immune system. Feed them differently. Pedigree. Turog ni Kwansan, ni kumpaditong. Naturugan. Napan nagsangat. Okay. Oh, pagitulod mo na yan. Bawa. Sang pangako'y maihambing sa isang kastilyong buhangin. Sakda. Hindi ko mamat kung padyo maragkanta. Sige ba? Sige yun, sige yun. Sa init ng hangin, ang alon ng maling pagmamahal, ang siyang laban niyang mortal. Kapag ang basigay na hagkan, kasili ang nabubuan. Sa minumutya, sa diwang gawa, baka isipin natin kung pag-ibig ay wagas. Kahit pa dalawang puso'y nagsumpaan, pag-ibig na walang wakas. Pagkasing buhangin pala, pag-ibig pang samantala. Tayo, pag-ibig kasi. Ay sinunay kong pag-ibig ay wagas, kahit pa magsama ng landas. Sa dalawang puso'y nagsumpaan, pag-ibig na walang hanggan. Sumpah kastilyong buhangin pala, samantala ang dala nangyari sa akin. Bumuhong kastilyong buhangin. Cheers. Cheers. Don't Cheers. cheese. Kano te ko, Say Bard? cheese. Take Claritin. Kano te pompon? Fast acting. Tuno Miyerkules. So, Sabado, Tumbigat, Miyerkules ka lang. Ayun. Oo, talaga. Eh, minsyam na yun eh. Kumpat Jomar, siya man. Tayo, tira. Tira mga bag. Matay. Wala na pa rin kita. Parin! Kahit ngayon mayroong nagmamahal. Iba.
Sir, Nag-ibit ka ba balik yan? harapan. Nariyan ka pa sa aking Baka magaling ko ba, Jomar? Kani ko pa, Jobert. Ikaw dati. Nagbugaw. Napitikman muli ang halik mo. Sumpang ako ay mahal mo. Pero, paminsan-minsan ang alaala mo'y Hindi ko alam dyan mo ito yan. at amin mo hanggang ngayon ika'y iniibig. Inihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, ibigin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Putulakan. Betul Limon. Ito eh. Sige. Sarunam mo yung, sarunam jay Nang kahit maputulan. Request. Next request. kahit maputi. Kahit yung puti. Thank you. Kirain nyo latag, pakada kaon. Na? Kirain nyo latag, pakada ako. Siya. Why? Kikita tayo tuman no maminsanan. Why, kumpad. Thank you. Sige nga Rod, enjoy. Ang kabad. Sige. Bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang muling kapiling ka. Bro, Makita na Ang nada labis ang tuwang madama. Agpa kami nag-shout-shout. wag sa side. Basta't sa kama kita nagagawa. Pagilag ka. Basta ka sa, basta sa kama kita. Sa kama. Sa kama kita. Basta't ikakama kita. Basta ikakama kita. Ang makarinig ka balay ka, ang turog na. Yan, di ka. Sana ay ikaw na nga ang siyang mananatiling kasama ko. Dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. lahat gagawa, lahat na inaalay sa'yo. Basta't kasama, walang kailangan pa, wala nang gas. Basta't may Kita.
kita, lahat magagawa, lahat iaalay sa'yo. Oh, sama kita, walang kailangan pa, wala na hanapin pa, basta kasama kita. Cheers. Ikaw mo. Cheers, bro. Walang kailangan pa, wala na hanapin pa, basta kasama kita. Yo. Okay. One more song, then we'll Okay. part Okay. ways. Tapos, Yung request mo, Brian, di ba? Mapanak Jay Kwan, Mapanak Jay Santa Teresita to no Tuesday. ayos ta. Natay mo lang. Jay Aya? Kwan, ate ulit medyo masi. Ni Sino? Hermin Yato. Corpus. Kurbos. Wah, ni masi. Yan, yan na. Tayo. Tanda na, sana'y di tayo magbago. Bro, direct. Turugan. Kailanman, nasan man, ikaw ang pangarap ko. Makuha mo pa ako, Kapin. ako'y hagdan at yakapin. Nang magtanda natin, tatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kahit maputi na buhok ko. At dahil ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Puputin Ay tayong mangangarap ng ng araw ating na amin. nakalipas ay babalik natin. Balik natin. Wow, wow. Ooh. Sa'yo ang aking pangako Pangako, ay ang laging pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputim na ang buhok ko. Are you having fun? Yeah. Yes! Yo, that's right. That's good. May ubos ko na isang bote yun. Ang nakalipas ay babalik natin. Oh. Bahala ko sa'yo. Sa'yo. Aking pangako, ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Kahit maputi na Titi. Buhok ko. sabi ng ngongo. Hmm. Sabi ng ngongo. Yeah. Okay. Okay. Let's call it a night. Mukha mo puti. Mukha mo muling. Oh. Bakit ang mukha ko hindi naman maputi? Sabi nung asawa. Sumagot yung anak doon sa kabilang silid. Sabi niyang anak,
Mami, sabi ni Daddy, kasi nga yung Daddy, ibuka mong mabuti. Ah, Kung na, monte. Yung mga monte. Mukha mo ma. Mukha mo mamote. sabi ng anak, Mami, Sabi sabi, ko, mukha ibuka. mo mamote. Okay, till next Friday ulit. Okay. Okay, Aaron. Okay, appear. Okay. Appears. Appear. Sige, Rod. Okay.